Okay. Juan, Saturday Live, Saturday Live, Saturday Live. Pakiayos natin mga kapitbahay ang mga oras natin. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon. It's a Saturday, ika-13 ng buwan ng Abril. Ang oras po natin ay ganap ng alas 7 ng umaga sa California, alas 10 ng umaga dito sa amin sa East Coast, USA. Samantalang alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, alas 3 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon naman sa Kingdom of Saudi Arabia. At dyan sa Pilipinas, ang oras natin mga kapitbahay, pakiayos lamang ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Well, magandang umaga sa lahat ng mga kaantabay natin. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon, nanonood, nakikinig sa ating Fun Saturday Live. I wish you good health, goodwill, and of course, God blessings. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Very especially, good evening dyan sa Japan, dyan sa... nakalimutan ko Leonor Kurata. Sa Shiba, Japan. There you are. Naalala ko na. Shiba, Japan, katabi lamang ito ng Tokyo. Ang ating kaibigan si Leonor Kurata. Good evening. Alas 11:02 ng gabi sa Japan. Thank you. Pakikumusta na lamang ako dyan kay Kishida, ang inyong punong ministro ng Japan. Pabalik na sa inyo riyan ang inyong punong ministro from Washington, D.C. today. Well, ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, marami tayong bagay-bagay na pag-uusapan ngayong araw na ito ng Sabado. Sabi ko na nga kanina, at 13 ng buwan ng Abril. At 13, therefore, Abril 27 ay 60 years tayo sa broadcast. We have 2 weeks to go. And of course, ang inyong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Saying hello kay Gabs Ezekiel. Happy listening. And of course, kay Batcom Quezon Talagit, happy listening. Kay Jimmy Alcadno, happy listening to you. And of course, lahat ng mga pupungas-pungas riyan, kabubukas lamang ng kanilang mga Facebook at ng kanilang mga YouTube. Kay paring Jundity Valencia also, good morning. And also kay Victor Juan Calayo, good morning na lamang sa kanila. Ito ang mga silent audience natin so far sa mga sandaling ito. Kay paring Sok Friend Demerano, good morning, good noon, good afternoon, or good evening, wherever you are, paring Sok. Happy watching na lamang to all of you out there in the wilderness. Of course, naandyan ang ating mga kasama sa ating komunidad, sa ating community. Ang ating mga kapitbahay, libang kay Maring Leonor Kurata, dyan sa Shiba, Japan. Naandyan si paring Batcom Quezon Talagit. Saan ka ngayon, pare Koy? At saka si Rhea Doloriat, of course, naandyan siya. Ang ating kababayan from the Philippines, kababayan kong Bicolana, good evening po, sabi niya. Good evening, Manoy Fiorel. Ngayon lamang ako nakapanood na muli ng live mo. It's okay. Alam ko naman na andyan ka every weekend. And of course, kay paring Brother Jundi T. Valencia.
ng Knights of Columbus. Sabi niya, SK Furel, Viva Jesus to you. Thank you. At salamat kay Maring Leonor Curata. Sabi niya, tapos na ako na ipamahagi sa aking mga groups ang ating Fun Saturday Live today. Ay paring Soke Friend de Merano, good morning. Diyan sa Glendale sa California, pare ko. How is the weather? Dito sa amin ay 49 degrees Fahrenheit. Diyan sa Pilipinas ay tumatakbo above 100 degrees Fahrenheit. And there are areas 109, 107, 110, 120 degrees Fahrenheit. Meaning to say 43 degrees, 44 degrees, 45 degrees sa iba't ibang mga areas sa Metro Manila. And today, hindi lamang mainit, hindi lamang maalinsangan, makulimlim po ang mga oras na ito. Diyan sa Pinas ay alas 10:05 ng gabi, makulimlim. Not because walang araw, kundi dahilan sa may mga manakanakang mga pagkapal ng ulap na nagiging sanhi ng alinsangan ng ating kapaligiran. May manakanakang mga pag-ulap and of course, may mga tikatik ng ulan sa ilang areas dyan sa Luzon and then of course some areas in the Visayas and Mindanao. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Hi, Maring Elizabeth Liuren. Good evening to you, my neighbor. Kapitbahay. At saka kay paring Rodmon. Magandang umaga dyan sa Marietta sa California, pare ko. How is the weather? Kumusta na lamang tayo riyan? Anong temperatura natin? Malinsangan, mainit, malamig, may snow? Wala. Diyan sa ating lugar sa Marietta, California. Aha. Hi, te. Pasensya na lamang. Hindi ako makasama bukas. sabi ni Elizabeth Leoren kay Leonor Curat, pareho silang nasa Japan eh. Te! Pasensya ka na. Hindi ako makasama bukas. Naka-broadcast Naka-broadcast yung usapan ni Maring Elizabeth Leoren ay Leonor Curata. Galing ng Bicol si Leonor, di ba? Nabasa ko one time naglamyerda sa Bicol ang ating kaibigan riyan. Sabi rin parang Kik Mendoza, ano ito, pabati naman sa pabati naman mayong Advencula. Ano ito? Sandali, ha? Hindi ko maintindihan, pare ko. Anong ginawa mo? Kik Mendoza. Pabati naman, naintindihan ko pa, mayong Advencula. Tapos hindi ko na maintindihan, pare ko. Ano ba itong sinabi mo? Diyan sa YouTube ang pare ko, si pare Kik Mendoza. Romy Verrey, sabi niya, happy and blessed Saturday morning, Furel, at sa lahat ng ating mga kakampink. And of course, sa ating mga pamipamilya. At saka mga, as always, God bless na lamang sa lahat. Sabi ni paring Romy Verrey. Watching from Salinas in California. Good morning, pare ko. Alas 7:09 dyan ng umaga sa Salinas, sa California. Kaya happy watching na lamang tayo rin. Puso ko sa bayan ko. Well, dyan sa Davao, may mga murukol yung mga nagaganap riyan. May mga murukol yung pakibati, mayong Advencula nanonood po sa imo. Puti, ano ito? Puti, Puto, Arlene. Aray ko kanina ka pa. Nandito ang pare ko sa YouTube, I mean sa Facebook ngayon. Kanina, may mga sinabi siyang salitang Mars eh. Hindi ko ba
Hindi ko maintindihan. Ngayon nandito na si paring Kik Mendoza sa Facebook. Sabi niya, pabati, Purel, mayong advincula, nanonood po sa inyo. Puti, puto, Arlene. Hindi ko maintindihan, pare ko. Talaga, maniwala ka sa akin. Medi Foster Loza, good PM po na lamang. Andirito ako sa Israel. Sabi ni Medi Foster Loza, thank you, Manay. Diyos mabalos. Mag-ingat ka sana dyan. Ang putukan dyan, ano dyan? Wala tuo. Kaliwa kanan. Ingat ka, Manay. Medi Foster Loza, dyan sa Israel. Ingat ka sapagat yung mga Hamas at saka yung Iran at saka Hezbollah ay may mga pagtatangkang bombahin ng Israel, kaya ingat ka na lamang riyan. That is up-to-date news natin kay Maring Medi Foster Loza sa Israel. Ingat ka lamang riyan. Gabs Ezekiel, puti, puto. Dalawa na kayo ng loloko riyan, ha? Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi tuloy ni Elizabeth Leoren, nakala ko ako lang ang mali-mali. Now, dyan sa Davao, ito'y hindi pagkakamali, ha? I don't know kung nagkamali rito si Bongbong Marcos, pero dyan sa Davao, Davao del Norte, ang gobernador diyan, Edwin Hubahib, ay sumumpa sa kanyang mga nasa sakupan na hindi siya bababa sa kanyang pwesto bilang gobernador ng Davao del Norte. Ito'y pagkatapos na magpalabas ng kautusan ng presidente ng Pilipinas, Bongbong Marcos, suspendido ka, Edwin Hubahib, ng 6 na pong araw. 60 days preventive suspension. Ito'y isinilbi ng tanggapan ng presidente at ito ay dahilan sa di umano'y unjustified and power tripping of the political leader. Si Hubahib ay pinapaligiran sa mga sandaling ito ng kanyang mga supporters, nakabarikada sa munisipyo ng gobernador ng Davao del Norte. Walang nakapasok, even those na nagsilbi ng suspension order kay Edwin Hubahib. Hindi nakapasok. Nakakordon ng mga supporters ng naturang gobernador at sabi nila hindi bababa sa pwesto ang kanilang gobernador at kanila itong susuportahan till death do us part. Pakinggan natin ang report ng Rainiel Pawid, News 5. Patuloy nga ang pagbarikada ng mga taga-suporta ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib dito sa harap ng Kapitolyo bilang pagtutol umano sa ibinababang suspension order laban nga sa gobernador. Giit nila, sila umano ang nagluklok kay Hubahib sa liderato, kaya sila lang umano ang may karapatan na magdesisyon para paalisin siya sa pwesto. Binarikadahan nila ang palibot ng Kapitolyo bilang pagpapakita nila ng suporta sa gobernador. Nakakadena rin ang mismong gate ng Kapitolyo. Hanggang kailangan niya kami, hanggang hindi pa na ibababa yung suspension niya, nandito kami, nakasuporta. Nitong Huwebes, inilabas ng Office of the President ang 6 araw na preventive suspension order laban kay Hubahib dahil ito sa umano'y grave abuse of authority at oppression. Nagugat ito sa reklamo ni Sangguniang Panlalawigan member Orly Amit dahil sa pagbawi ni Hubahib sa sasakyang pagmamay-ari ng Kapitolyo na naka-assign kay Amit. Ipinahiram daw ang sasakyan sa Provincial Engineering Office, pero ibinalik raw ito kay Amit matapos ang 1 buwan. Nirecall ko yung service car, pick up. Nirecall ko dahil hindi niya ginamit. Nandoon sa bahay niya at may isa siyang lumang old na service car na naka-detailed sa kanya, issued din from the provincial government. Sagot ni Amit, legal na service vehicle ang kinuhang sasakyan sa kanya. Hinatak raw ito dahil pinag-iinitan siya ni Hubahib. Well, I question kasi the budget of the governor. Nung nalaman niya na question namin yung budget niya, especially the confidential fund,
nagalit siya. Para kay Hubahib, power tripping ang ginagawa sa kanya ngayon. Hindi raw sapat na basihan ang pagbawi niya sa sasakyan para suspindihin siya. Diretsahan niya ring sinabi kung sino ang hinala niyang nasa likod ng kanyang suspensyon. Na nasa likod dito si Sap Anton Lagdamio. At ito naman talaga ang lumalabas eh. Giit ni Hubahib, matagal na raw siyang gustong patalsikin ng mga kilalang karibal niya sa politika na sina Special Assistant to the President Antonio Lagdameo at Vice Governor Oyo Uy, na ngayon acting governor ng probinsya. Hindi po ako bababa sa pwesto. Hindi ako satisfied sa order na binaba ng Office of the President. Another sakit ng ulo ng Presidente ng Republika. Bukas ay pabalik na ng Pinas. Galing dito sa amin sa Washington, D.C., si BBM. And of course, pagbalik niya ng Pilipinas, sasalubong sa kanya ang strike naman ng mga jeepneys. Kaya ako, ayoko maging presidente, parang Edwin Eusebio. Ang kanyang bagong pangalan ngayon ay, hindi pala si Edwin, si parang Rodolfo Rania Eusebio. Ang kanyang bagong pangalan ngayon ay Goody. Goody. Sabi ni parang Goody Eusebio, Edwin ako ng Edwin kasi. Sabi ni parang Rodolfo Rania, good morning na lamang, good evening. Weather today sa Nepawa, Manitoba sa Canada ay positive degrees Celsius o kaya ay 42.8 degrees Fahrenheit. Malamig pa rin yan, pare ko. 42 and then sa Celsius, nasa breaking point din. 0 degrees sa Celsius, sa Celsius. Sa Fahrenheit ay 42 degrees. Sa Celsius ay mga nasa 105. Ganyang kainit. Kung Pilipinas ang pag-uusapan. 42 degrees Fahrenheit dyan sa Nepawa, Manitoba. Napakainit ang sikat ng araw. Kaya nakapaglakad-lakad na lamang ako. Sabi ni parang Rodolfo Rudy Rania Eusebio sa Manitoba sa Canada. And of course, parang Melesio Abad. Ano ito? Pacing Furel? Ako'y nalilito na sa mga salita ninyo, mga mariko, pareko. I'm watching. Pare siguro ito paring Furel. Kung magkakaminsan kasi, etong ating mga iPhone may autocorrect Mas marunong pa sa ating kasi itong mga ito Nagmamarunong Kaya kung magkakaminsan, nagkakawindang-windang ang mga mensahe natin dyan sa iPhone Matalino ito mga, anong tawag niyan? AI Matalinong mali. Sabi ni Rhea Doloriat Manoy Furel, batiin ko na po yung mga miyembro namin sa Bicol Region Movement for Leni Robredo. Pwede ba akong sumamar yan? Bicol din ako Taganaga ako manay. Rhea Doloriat Manoy Furel. Sabi niya, sa lahat ng mga miyembro ng Bicol Region Movement for Leni Robredo, saludo tayo riyan. Gabs Ezekiel. Nandirito ako sa Greendale, Wisconsin. Akala ko Glendale. Greendale, Wisconsin ang kaibigan natin si Gabs Ezekiel. Maraming salamat. Diyan sa Maynila, pagbalik ni Marcos bukas Sunday, diyan sa Maynila, sasalubungin siya ng POJ. Jeepney drivers are gearing up for another transport strike on Monday. That's a day from today to express dismay over President Marcos' pronouncement that there will be no more further extension of the franchise condition deadline April 30. Kaya yung mga miyembro ng Manibela at pagkakaisa ng mga samahan ng Super Operators Nationwide o kaya Piston ay mangunguna sa kanilang transport strike. Ito ay gaganapin simulang Lunes, Abril 15. At ito ay umaasa ang mga leader na ito na
mapaparalisa at may parating kay Marcos ang kanilang mga hinaing. Gerard de la Peña. Go ahead, Marikay. Ngayon pa lang namomroblema na ang maraming mag-aaral at empleyado kung paano papasok sa eskwelahan at trabaho sa Lunes. Kasunod yan ng 2 araw na tigil pasada ng piston at manibela. Yung last time po na ginawa ko ay nagbike po ako to work. Pero grabe ang init. Oo nga po, yun nga din po. Aagahan po umalis. Ang kilos protesta sa April 15 at 16, ang sagot ng piston at manibela. Sa April 39, tinak ng deadline ng Department of Transportation sa mga operator ng jeepney at UV Express para sumali sila sa mga kooperatiba at korporasyon. Pero mismong sa bibig na ng Pangulo ng galing, wala na extension ng deadline. Panawagan pa rin ng mga transport groups sa mga otoridad. Pag-aralan mo ng mabuti ang PUV Modernization Program dahil kabuhayan nila ang nakasalalay dito. Tama naman. Sa ngayon, pinaplansya na ang gagawing programa sa Lunes. 25,000 miyembro raw ng transport groups ang lalahok sa tigil pasada sa Metro Manila na tiyak daw magpaparalisa ng transportasyon. Kaya naman babantayan ng MMDA ang higit 10 critical areas na karaniwang apektado ng mga tigil pasada. Nag-iimbentaryo na rin ng mga sasakyan para sa libreng sakay. Ikinakasana po yung mga contingency measures po natin para po ma-minimize yung inconvenience nito pong ilulunsad na tigil pasada kung meron man. Ang grupong Pasang Masda, hindi raw sasali sa tigil pasada. Wala na ba silang kasawa-asawa? Eto na naman tayo, tigil pasado na naman. Mga kasama ko sa hanap buhay yan. May nakuha ba sila? Wala pong nangyari. Puro perwisyo po sa taong bayan. Nanawagan naman ng manibela sa mga miyembro nito. Pinaglalaban natin dito yung karapatan natin na wag tayong mag-consolidate. Yung karapatan nila na makabiyahe, irespeto din natin. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Thank you, Gerard. Maraming salamat and thank you sa mga silent audience natin sa kasalukuyan. Roslyn Ruero, aba ang aking pamangkin. Sabi niya, hello Tio, kumusta? Ang aking pamangkin dyan sa Kipayo, Calabanga, Camarines Sur, nanonood sa atin sa mga sandaling ito. Paring Fernando Diego Constantino, thank you. I'm watching bro, sabi niya. And then of course, si Gabs Ezekiel. At saka Ben Magbuhos pare ko. Pinalalabas ko na ang mga sintunadong kumanta. Please lang para umulan. Ano yan? Napapanood mo rin sa YouTube pare ko? Hindi pala sa Facebook, ang dami riyan eh. Ang dami riyan ng mga kumakanta. Sintonado. Sintonado pare ko eh. Fernando Diego Constantino. I'm watching. Ben, regards na lamang sa iyo pare ko. Alam mo, hindi baling sintonado ang kanta. Basta susunod ka lamang sa batas ng trapiko kapag ikaw ay nagmamaneho. Nakita ninyo yung babae na nag-viral the other day? Sabi niya, wag niyo akong hulihan, ha? Ako'y pamangkin ni Major General Mario Garcia. Tapos yung ibang network ayaw mailantad sa publiko yung pangalan, nilagyan ng beep. Beep! Pamangkin ako ni Major General Mario Garcia. Wag ninyo akong anuhin. I'm military. I'm Filipino-American. I'm taking care of Balikatan. I'm part of Balikatan. Tama na yan. I'm Major Miguel. Okay ito babae, tapang niya. No? Ayaw talaga eh. Ayaw magpahuli eh. Naging viral tuloy ito eh. I don't know kung bakit yung old habits natin eh, pinairal pa rin natin. Ano? Para bang ikaw ay somebody untouchable. Pakinggan natin itong report ni Elaine Fulgencio. Yung driver's license po, ma'am. Pamangkin ako ni Major General Reyes. Yes po. Mario Reyes. Mario Reyes. Tila nagbanta Wag ang babaeng niyo driver na kumain, ito ha? matapos hulihin sa southbound lane ng EDSA Guadalupe kagabi matapos dumaan sa EDSA busway. Nagpakilala siyang miyembro ng Armed Forces of the Philippines.
I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines. Nasa iyo yung ID ko. I'm Major Miguel. Hindi naman umubra ang palusot na yan sa sumitang enforcer ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Bawal mo tayo sa bus lane, ma'am. Yes, ma'am. Nakipagmatigasan pa rin ang babaeng motorista. Nagpakilala siyang PhilAm at kasama sa balikatan exercises. Ilang beses nang hiningi ng enforcer ang kanyang lisensya, pero paulit-ulit siyang tumangging ibigay ito. May karapatan po kami kumuha ng driver's license. Ayoko, hindi ka bibigay. That's why next time pinakadaan dito. Nang kuhanin ng enforcer ang plaka ng sasakyan, agad umalis ang babae. Sagot naman ng AFP, hindi miyembro ng sandatahan ng babaeng driver. She wanted to get out of a traffic violation, and so she misrepresented herself as being part of the AFP. Yung pong Major General Reyes is not within our ranks. He is not from the AFP. As initial setting, we do not also have that personality within yung sinabi niyang office na minention niya dun sa video that was posted. Ayon sa Department of Transportation, hindi ito ang unang beses na may pasaway na dumaan sa busway at nagpakilalang mataas na opisyal. Maganda ang naging reaction ng enforcer. Kalmado siya. So kahit na ano yung pagka-privilege noong motorista, ay hindi pinatulan ng so hindi in-escalate ang sitwasyon. May multang aabot ng 30,000 pesos sa mga hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway. Posible ring ma-revoke ang lisensya ng driver. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5. Alam mo ito yung mga ganito, hindi dapat ito pinalulusot Kailangan talaga unti-unti, kamay na bakal, may implementa natin ang disiplina. Hindi lamang sa kalsada, everywhere na meron tayong contact with other people. Kailangan i-disiplina natin yung mga yan, pairali natin Bakit yung mga drivers natin dyan sa Pinas pag nakatungtong ng Amerika, ay ang kanila mga buntut bahagi? Takot sila Sabagat kapag sila ay, kunyari, kagaya ng babaeng yon, inaresto o kaya tinitikitan. No, hindi pala tinitikitan dyan, sabi sa Pilipinas. Halimbawa, tinitiketan. Pinara, violation ng traffic regulation. Ma'am, titiketan po namin kayo. Diyan sa Pinas yan Ngayon, nandito sa Pilipinas, pag ikaw, hindi mo binaba yung salamin ng yung kotse, may kapangyarihan itong mga pulis na ito basagin yung at ikaw ay aarestuhin riyan on the spot. Kaya yung mga Pilipinong driver natin dyan sa Pinas, pag nandirito, talagang bahag na bahag Gawa ng talaga dito pinaiiral yan Bababa mo pag sinabing lower your window, baba mo yung glass. Please, your driver license, your ID, bibigay mo. Pag hindi, hahablutin ka riyan, ilalabas ka talaga. Ayaw mo lumabas ng kotse, ay talagang pipilitin kang labas. Arestado ka ngayon. Ganyan ang batas dyan sa atin, pinagmamasdan ko yung mga nagdaraan sa bus line. Nakikipagbalitaktakan Dito, pag ikaw ay inaresto, tinanong mo, excuse me, Mr. Officer, what's the reason for the stop? Sabihin sa iyo, well, you are running on a 75 on a 60 miles per hour limit. Pag sinabi niyang ganyan, sir, direklamo ka ngayon. Sumabay lang ho dito sa iba you can explain it, sir, in the court. Ganyan lang, tapos na. Habang sumusulat na ng ticket ng ticket pala. Ganyan pare ka Sa Japan, mahigpit din. Sabi ni Elizabeth Loren, yes, kahit dito po sa Japan ay mahigpit ang pulis. Talagang dapat ganyan kasi disiplina nga tingnan na lamang ninyo bus lane, nahuli yung kotse, yung jeep, anong tawag niyan, yung truck. Number 7, nako, kay Chess Escudero pala. Humingi ng tawad si Chess Escudero. Number 8, ayaw bangkitin kung sino may-ari. Hinahanap pa daw ng LTO. Number 8, congressman. Number 7, senator.
Si Chess Escudero kahapon ay humingi ng apology. Public apology. Yung kanyang sasakyan kasi ay minaneho daw ng kanyang kamag-anak kung sino man at hindi niya alam. Nagdaan pa doon sa bus lane. Ngayon ang masaklap nito mga kababayan, yung isang araw, si Chavit Singson, I don't know, Mr. Media Man, dyan sa Pinas. Hello! Anong nangyari doon sa suhol ni Chavit Singson 100,000? Tinanggap ba ninyo? Hindi ho yan pampalubag loob o kaya award dahilan sa loyal obedience ng traffic enforcer sa mata ng taong bayan at sa legal na pananaw, suhol yan ni Chavit Singson. 100,000 ibibigay daw o ibinigay na, tinanggap ba? Yun ang gusto naming malaman. Ano ang nangyari doon sa 100,000? Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Nagtatanong kami sapagat hanggang ngayon yung mga old politicians natin, yung mga trapo, ay nahihirati. Oo, gamay na gamay yung maglagay. Ngayon, kapag tinanggap ng anong ahensya ang binigyan? MMDA ba? Kung tinanggap ng MMDA yung 100,000 from Chavit Singson, pwedeng kasuhan yung ating direktor o kung sino man ang pamunuan ng MMDA na tumanggap nito. Sabagat dyan ay suhol. Hindi ho yan gratuity o kaya an act of gratitude. Para humaliwanag, hindi tayo maglokohan real. Mahirap po talaga ngayon ang maging presidente, sabi ni Batcom Quezon Talagit. Lalo na kung papalitan mo yung hindi matinong presidente na madaming iniwan na mga problema sa bansa. Sana sa luluubin, makapaghalal tayo ng may takot sa Diyos. Dahil sa ang taong may takot sa Diyos ay hindi lang ay hindi gagawa na ikapapahamak niya at ng taong bayan. Well said, pare ko. Paring Batcom Quezon Talagit. Thank you. At ako'y kasama mo riyan sa mga kataga na yan. Sabi ni paring Rudy, pag nagmamaneho ako dyan sa Pinas, lalo na sa EDSA, ay nagbabaon ako ng isang sakong pasensya. Pasensya laban sa kapwa drivers ng mga pasaway at nagtitiis sa bumper-to-bumper na traffic situation. Sabi ni paring Rudy Rodolfo Rania Eusebio. Tama ka riyan, pare ko. Ngayon, dito naman tayo dumako sa mga kaibigan natin. Teka, sandali ha. Sabi ni paring Kik Mendoza, sorry na lamang, Fiorel. Kasi nakiinuman kami. Inuman kasi kami kaya habang nanonood ng grupo lang ng programa mo, pare. Nagiinuman ang mga pare Korean sa Bicol, sa Naga, Kik Mendoza. Pare ko, enjoy, ha? Enjoy, ha? Enjoy. Enjoy tayo riyan. Hello po and good evening, sabi ni Rosel. Ano ito? Rosel Chua. There you are. Maraming salamat. Nandiyan siya ngayon nanonood sa YouTube si Rosel Chua. Okay? Nanonood po kami. To whom much is given, much is also expected. Mahirap talagang magpresidente, sabi ni parang Jundi T. Valencia. Well, speaking of the president, by the way, ang presidente ng Amerika dito sa amin, nung isang araw ng Webes, at ang US Defense Department ng Estados Unidos, ang Pentagon, ay nagpaabot po ng kanilang commitment sa mga allies nito sa Pasifiko, kagaya ng Pilipinas at saka ng Japan,
At ang katagang kanilang paulit-ulit na ginamit, ironclad. I repeat, ironclad. Yun ang pangako ni Joe Biden sa Philippine President Ferdinand Marcos Jr. and Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Ito'y sa kanilang pagtatagpo sa White House noong araw ng Huwebes sa kalagitnaan ng concern pagkabahala ng mga bansa na ito sa Asia dahilan sa militarisasyon ng China sa West Philippine Sea. Pakinggan natin si Nick Schaefer, Public Broadcast Service, PBS, dito sa Washington, D.C. Ito ay American Broadcast Company, non-commercial television station para po sa ilang mga karagdagang mga pag-uulat tungkol dito sa report na may kaugnayan sa The meeting U.S.'s na ito. oldest ally in Asia is the Philippines, and today the relationship is expanding in direct response to actions by China. With a camera and water cannon, the Chinese Coast Guard takes direct aim at a Philippine supply ship. For weeks, Beijing's boats have harassed and even bumped Philippine boats trying to resupply a Philippine ship purposely grounded 2 decades ago inside the Philippines' exclusive economic zone. The U.S. calls these actions unlawful and coercive and is recommitted to defending its treaty ally, including today at the White House. Any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our mutual defense treaty. This was the first ever trilateral summit between the leaders of the U.S., Philippines, and Japan. Philippines President Ferdinand Marcos Jr. Today's summit is an opportunity to define the future that we want and how we intend to achieve it together. Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Japan, the U.S., and the Philippines are maritime nations connected by the Pacific Ocean and are natural partners. This week, the three countries, along with Australia, conducted their first ever joint naval drills. And yesterday, the U.S. and Japan announced their most significant military cooperation upgrade in decades. It's an effort to deter China by creating an arc of military alliances willing to confront Beijing together. The U.S. had already agreed with Japan and the Philippines to expand U.S. presence on islands that are closer to Taiwan than they are to the capitals Manila and Tokyo. China's current external stance and military actions present unprecedented and the greatest strategic challenge. The Philippines' agreements continue to reverse the deterioration of bilateral relations under former President Rodrigo Duterte, and they embrace a legacy of cooperation under Ferdinand Marcos Sr., whose 66-year-old son today is trying to fortify his nation against Beijing. Facing the complex challenges of our time requires concerted efforts on everyone's part, a dedication to a common purpose, and an unwavering commitment to the rules-based international order. Today's announcements also included the first Philippines infrastructure investment from a new U.S.-backed initiative designed to counter China's Belt and Road investments. Well, oh by the way, nabanggit niya yung huli ha? Umuulan na. Umuulan na ng grasya ang Pilipinas. Ito'y kaugnay na mga bilateral trade agreements, hindi lamang pirma, hindi lamang pangako kagaya ng mga tinanggap ni Duterte kay Xi Jinping. Ito'y mga in effect at nagsisimula na diyan sa Pinas. 18 billion ang ngayon ay sinisimula na sa larangan ng enerhiya, sa larangan ng mga productions, manufacturing, at maraming iba pa. Nagsimula na. Ito'y ilang araw lamang patapos na pumunta ang delegasyon ng Estados Unidos diyan sa Pilipinas na pinadala personally ng Presidente ng Estados Unidos, Joe Biden. Now, speaking of President of the United States, ang aking pinsan, ang pinsan ko, si Donald Trump. Pinsan ko yan eh. Ang pinsan ko na si Donald Trump ay nangako sa ating mga mamamayang Pilipino na kapag siya ay muling naging presidente ng Amerika, ay kanyang rerespetuhan at ay pagpapatuloy ang The Quad. The Quad. Hindi ho ito yung sinihan dyan sa Makati. Quad.
Yan ay ang samahan ng India, Japan, Australia at ng United States in defense of the Southeast region, Indo-Pacific region. Hindi lamang yung Quad, kundi yung AUKUS. Sabi ng aking pinsan si Donald Trump, itutuloy niya ang napagkasunduan sa AUKUS. Ito'y mga kasunduan ng Australia, United Kingdom, and United States in defense of the Indo-Pacific region. Kita na ninyo? Ipakinggan natin sandali. Ito ang latest tungkol dito sa tripartite meeting dito sa Amerika habang patapos na. In fact, tapos na eh. Uuwi na si BBM dyan bukas, araw ng Sunday. Pakinggan natin itong karagdagan, latest report from the tripartite meeting. Today, we mark a historic moment, the first ever leaders summit between the United States, Japan, and the Philippines. And it's truly an honor to have you both here as we begin this new era of a partnership. As you've heard me say before, a great deal of history in our world will be written in the Indo-Pacific over the coming years. As three allies, three steadfast partners, and proud democracies representing 500 million people, today we commit to writing that story in the future together. We're deepening our maritime and security ties. This is something I know you've discussed with Vice President Harris during her travel to the Indo-Pacific. And I want to be clear, the United States defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. They're ironclad. As I've said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty. Today's summit is an opportunity to define the future that we want and how we intend to achieve it together. Thank you, and I wish us all a successful meeting. In the midst of compound crisis faced by the global community, multi-layered cooperation between allies and like-minded countries is essential if we are to maintain and bolster a free and open international order based on the rule of law. Today's meeting will make history as an occasion that significantly pushed forward such initiative. Yan ang mga tinig ni Joe Biden, Bongbong Marcos, and Prime Minister Kishida of Japan. Sabi ng aking kapitbahay, pare ko, ako ba pare, lasing na ba ako pare? Lasing na ba ako? Yung bang sino yan, si Perel? Si Perel ba, Bicolano? Bicolano ba yan pare ko si Perel Salvo? Lasing yata ako sabi kasi ni Kik Mendoza, Sir, Furel, sabi ni Kik sa akin, nagustuhan nila pare ang programa mo. Hindi sila makapaniwala na taga-Naga ka. Nawala yung kalasingan. Tama na ha. Parang Kik Mendoza. Kik, huwag mo akong ikikik ha. Kik, ako'y nawala ang kalasingan ko eh. Kasi totoo ba yan si Perel? Perel ba ang pangalan yan? Taga-Naga ba yan si Perel? Bicolano? Parang Kik Mendoza. Regards na lamang sa lahat ng mga kahimanwata dyan, ha? Dahil ka magparaburat ng grabe, baka kung ang tinampo, lubak-lubak na. Kik Mendoza sa Naga at mga partners natin dyan, good evening na lamang. Di ako magkamali. Nag-umpisa ng pagdami ng mga sasakyan sa kalsada dahil sa number coding, ang mga mayayaman naman ay bibili lamang ng lang ulit ng sasakyan para araw-araw ay nakalalabas sila sa kalsada. Dagdagan mo pa ng mga bagong uri ng mga sasakyang pampubliko
Sari-sari, dito lang sa Pilipinas, ang sobrang dami ng uri ng sasakyan na mga pampubliko. Dapat talagang puro tren na lamang ang gawin ng mga pangunahing kalsada natin. Sabi ni paring Batcom Quezon Talagid. Well said, pare ko. Maraming salamat. Ngayon, yung mga top officials ng Pilipinas at saka ng Amerika, kaugnay ito ng katatapos lamang na tripartite meeting with Kishida of Japan, Marcos of the Philippines, and Joe Biden of the United States. On top of that, and after the meeting sa White House, yung mga defense officials ng dalawang bansa, Amerika at saka ng Pilipinas, ay nagkaroon po ng kanilang sariling pagpupulong. Secretary of State Anthony Blinken, ang Sekretaryo ng Depensa Lloyd Austin III, at ang National Security Advisor Jake Sullivan ay nakipagkita kina Philippine Secretary of Foreign Affairs Enrique Manalo, Philippine Secretary of National Defense Gilberto Teodoro, and of course National Advisor Eduardo Año. Ang mga ito kahapon ay nandoon sa Pentagon at pinag-usapan ang mga mitikulusong mga bagay na may kaugnayan sa depensa ng Pilipinas laban sa anumang mga panunudyo at pananakal at pang-aabuso ng alinmang bansa, not even particularly China, but all others. Diyan, pakinggan natin ang tinig ni Secretary Anthony Blinken and Defense Secretary Lloyd Austin sa kanilang assurances sa seguridad ng Pilipinas, ironclad, sabi nga ni President Joe Biden. Well, good morning, everyone. Secretary Manalo, Good morning. Secretary Teodoro, Advisor Año, wonderful to welcome you here to the State Department. Thank you. Today's meeting follows the meeting between our presidents yesterday and the historic trilateral meeting with President Marcos, Prime Minister Kishida, and President Biden. And I think today's meeting, an unprecedented 3+3, reflects the growing and deepening cooperation between our countries on a broad array of issues. And of course, our shared commitment to a free and open Indo-Pacific, including in the South China Seas. We very much welcome this opportunity to pursue that cooperation, collaboration, and of course, we stand with the Philippines in our ironclad defense commitments, including the Mutual Defense Treaty. Thanks, Tony. Good morning, and it's great to be here with everyone. This is a historic meeting. It's the first time that all six of us have gathered to discuss the diplomatic and defense priorities at the heart of our alliance. Under the leadership of President Biden and President Marcos, our alliance is stronger than ever. And today we'll discuss a whole-of-government vision for this alliance. We all know that our shared security relies on strong military bonds, shared economic opportunities, and robust people-to-people ties. And at the Department of Defense, we're working in lockstep with our colleagues at the Department of National Defense to strengthen interoperability between our forces, to expand our operational coordination, and to stand up to coercion in the South China Sea. And our commitment, as Secretary of State said just a couple of seconds ago, our commitment to our Mutual Defense Treaty with the Philippines remains ironclad. And later today, I'll be hosting President Marcos at the Pentagon, and I'll share with you what I'm going to tell him. And that is that the United States and the Philippines are more than allies, we're family. Beautiful. And thanks again, and I look forward to a great discussion. Yun ang gusto kong kataga. Secretary of Defense Lloyd Austin III, we are not only allies, we are family. Yun ang kataga na maganda. In fact, ang Amerika ay naglaan ng sa budget nito, incoming budget ng Estados Unidos, $128 million US dollars in addition sa kasalukuyan ng ginagastos ng Estados Unidos diyan sa mga EDCA sites diyan sa Pilipinas. Yan yung Enhanced Defense Cooperation Agreement or EDCA diyan sa Pilipinas. Bali siyam yan. Kung kayo po ay nakapapasyal doon sa
Palawan. Ano bang island yun sa Palawan? Meron na hong airstrip na malinis na, maluwag na, mahaba na. Iyan ay paliparan ng mga eroplano na ngayon ay ginagawa riyan sa Balabak. Tama ba? Balabak sa Palawan. Hindi lamang yan, yung tatlo riyan sa Cagayan. Kaya sumusulak ang dugo ni Manuel Mamba. In fact, pumunta pa siya ng China para magsumbong sa China. Manuel Mamba, pumunta noong Pebrero 2 sa China para lamang magsumbong doon na siya nanunumpa na siya'y loyal pa rin sa China. Kaya kanyang ikinasusuka ang mga developments na nagaganap dyan sa Cagayan Valleys o sa Cagayan Province sa ilalim ng EDCA. Sandamakmak na yung mga hangars at mga warehouses na itinayo riyan, joint projects ng ating Philippine government at ng Estados Unidos sa ilalim ng EDCA agreement diyan sa tatlong mga base sa Cagayan. Meron tayo riyan sa Bali, ilan sa Luzon? 4. Meron tayo diyan sa Visayas and Mindanao. Sa Mindanao, I think 2. Isa ay nandoon sa Cagayan de Oro. Lahat ng mga ito ay under development sa kasalukuyan. Mamaya may balita tayo kay Mamba. Hindi ho tayo nagchichismis riyan. Noong Pebrero 2 ay humalik sa kamay ni Xi Jinping si Manuel Mamba. Kaya mamaya sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan, pag-uusapan natin tuloy-tuloy itong mga Manchurian dyan sa gobyerno sa Pilipinas. And I don't know kung bakit untouchable sa mga ito sa kamay ni BBM. Pag-uusapan natin yan mamaya. Mga sikreto ng mga Duterte at ang lihim na ugnayan ng mga ito sa Chinese Communist Party of China. Tingnan ninyo yan, mga kababayan ko. Ha? Masaklap, di ba? Magkakaminsan pag nakakatanggap ka ng mga ganyang mga balita, masaklap masakit Habang ay iniaayos natin ang direksyon ng bansa, may mga tao naman na sumasalungat dito. Last week, nabanggit natin yung ilang mga samahan, kunyari mga institutes, kunyari mga nasa academe. Pero ang mga ito ay araw-araw nasa front page ng CGTN at saka ng Global News na parehong mga organs ng Chinese Communist Party sa Beijing, China. In fact, nandoon si Martin Andanar, anchorman ng CGTN. Magmula noong 1946 ang Pilipinas ay tumatanggap na ng malaking halaga ng foreign financial aid. Pero saan napupunta ang mga ito? Sa mga bansang nagdusa noong World War II, tayo na lang ang naiiwan na lugmok pa rin sa in terms of economy, patuloy pa rin tayong number 1 sa importasyon ng bigas. Sabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio. Fact. Katotohanan yan, pare ko. In fact, kung titingnan ninyo, nabanggit ko yung China. Ang China nagkaroon ng kanilang revolution headed by Mao Zedong 1949. Tayo, independente na tayo, although under the United States, 1898. Nasa kamay na tayo ng Amerika. Ang dami ng mga magagandang plano na ibinigay ang Amerika sa Pilipinas, including Daniel Dunham. Nagdisenyo ng Baguio, ng City of Baguio. Nagdisenyo ng City of Manila. Kaya meron tayong luneta, integrated design niya ni Daniel Dunham o Darnham na arkitekto and urban planner ng Estados Unidos. Siya rin ang nag-design ng Washington, D.C. Siya ang nag-design ng Manila noong 1940s. Dinesign niya ang Manila kaya may mga naandyan tayo. Yung dalawang gusali riyan kasama ang post office, ilan yan sa mga naitayo diyan sa Luneta sa ilalim ng design ni Dunham. Kaya ang Pilipinas
maganda na sana, nakasulong na tayo ng matindi. Nakaabante na tayo ng matindi. The Pearl of the Orient at the time. Natapos ang ikalawang digmaan, yung China, 1949, nagkaroon ng revolution. From that time until 1956, I think, 10 milyon na mga Chinese ang pinatay sa ilalim ng Cultural Revolution. Yung mga nasa syudad, hindi kayo pwedeng payaman-yaman kayo. Pare-pareho kayong mga peasants. Magtanim kayo ng palay sa mga bundok. Utos ni Mao Zedong eh. Ngayon, asa ng China? Number 2. Asa ng Pilipinas? Number 2 rin. Bakit? Patatalo ba tayo? Samantalang ang number 2 doon sa itaas ng China kasama number 1 Amerika. Tayo number 2. Economic progress simulang ilalim. Dahil sa graft and corruption. Ganyan tayo, pare ko eh. Saklap, di ba? Masaklap. Nancy Ong, hello. Sabi na Nancy, ayan, ganda ng kanyang, anong tawag niyan? Yung parang caricature. Hello, Nancy Ong and family. Happy watching. Sir, pahabol. Padi. Ano ito? Please, Padi. Amin na nanonood. Okay. Lasing ka na, pare ka. Hindi ko rin maintindihan ulit. Lasing ka na, pare ka. Hindi ko maintindihan. Sinabi mo eh. Good morning, bro. At sa lahat ng mga viewers natin. Sabi ni parang Junior Dal. Thank you. Pinasikat ni Pak Q ang kantang Where Are You Now? Tago Pamor. Si Kibuloy pala ito eh. Iba naman itong sinasabi ni parang Junior Dale. Okay. Sandali okay. Sandali pare ko sabi kasi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, ayon kay Governor Mamba ng Cagayan, malaki daw ang naitulong ng China sa lalawigan niya. Kasi noong panahon ng COVID ay tunay-tuniladang bigas daw ang ibinigay ng China sa kanya at mga agricultural products galing sa China. Kaya ganun na lamang ang hanga niya sa China. Hindi lang yan, pare ko. Hindi lang yan. Idagdag ko na ito, Idagdag ko na ito, pare ko. Noong Pebrero 2, anong tawag niyan? Si Mamba ay pumunta sa China, sa Fujian. Umamin siya roon sa mga leader. At alam mo, ang kanyang idineddepensa, mamaya pakririnig ko sa inyo yung kanyang depensa roon sa kung bakit isinusuka niya ang EDCA. Ang kanyang depensa, kagaya nung sinabi ni paring Rodolfo Rania Eusebio, marami siyang tinanggap para sa bayan. Sa bayan, Ano ang kanyang tinanggap noong kanyang eleksyon? Bilang gobernador noong 2022. Mr. Mamba, anong tinanggap mo galing sa China noong eleksyon, suporta para maipanalo ka once and for all sa gubernatorial race dyan sa Cagayan? Nagtatanong lamang kami. Pare ko nagtatanong, hindi ako lasing Ako'y nagtatanong lamang. Ano tinanggap mo rin sa Cagayan ang eleksyon? Bakit ikaw ay featured star sa CGTN? Nandoon ka sa CGTN Yan ang propaganda arm ng Chinese Communist Party nung dumalaw ka noong Pebrero 2 ng taon na ito doon sa China. Bakit ka nandoon? Kaya itong panawagan ni Marcos, di ba noong, anong tawag niyan, araw ng kabataan, anong tawag niyan, yung bataan, kagitingan, araw ng kagitingan, Day of Valor.
Ano ang sabi ni Marcos? Sandali, pakinggan natin. Ferdinand Marcos Jr. araw ng kagitingan, lasing na ako eh. Araw ng kagitingan speech ni Marcos, pakinggan natin. In that stunning reversal, the fall of Batangas marked the resurgence of the genuinely independent and sovereign Philippines. 82 years on, our nation remains confronted with novel challenges in varying forms and degrees, but with the same existential impact. Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Naway magsilbing inspirasyon ng mga kaganapan noong 1942 at ang tagumpay natin noong 1945 sa ating lahat. Gayon din sa ating kabataan at sa mga ating susunod na salinlahi. Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Naway mapagkunan natin ito ng pang-ibayong kamalayan, tapang at lakas ng loob. Higit sa lahat, naway patuloy nitong pagtibayin ang ating pagkakaisa at ang ating pagiging makabansa. Pagkakaisa, makabansa. Alam mo yung retorika ni Mr. Marcos, kung ito lamang ay maitatransplant natin sa action, huwag salita. Sa wakat yung salita, naka-teleprompter lang yan eh. Naka-teleprompter lang yan eh, kaya kung pakikinggan mo, ganda ng salita, ang flow of thought ay talagang magaling. Excelente. Eh paano eh, naka-teleprompter yan, scripted. Kaya hanga ako sa scriptwriter ng presidente, ni BBM. Magaling eh. Well, of course, si BBM magaling din magsalita. Yung kanyang body posture, yung kanyang body language, yung kanyang facial expression, yung kanyang voice tone, yung kanyang ups and downs ng intonation niya, perfect eh, perfect pare ko eh. Kaya kung pakikinggan mo at hindi mo iisipin yung hindi niya binayaran yung kanyang buwis, income tax, 5 taon, hindi niya nabayaran, patapos merong na-accumulate yung kanyang pamilyang 10 billion US dollars sa mga bangko, sa mga real estate, kung hindi mo maiisip yan, hahanga kay BBM, magaling eh. Magaling eh. Kaya lamang ang aking hinahanap dito, wala sa retorika, kundi sa implementasyon. Planting to reality kung ano ang kanyang mga sinasabi. Yun ang ating hinahanap yan. Emulate bravery of our Bataan defenders. Yun ang kanyang panawagan eh. Pero sabi ko na nga, leader, kailangan na andyan ka sa harapan. Unang sugpuin mo at yan ang pag-uusapan natin ngayong susunod na segment ng ating palatuntunan. Ang mga umuusbong at ang mga nakatanim na mga Manchurians, mga Makachino, mga komunista, diyan sa gobyerno, sa lipunan, sa media, at sa academe. Pinag-usapan natin last week yan eh. Pero meron akong marami pang mga bagay na ibibigay sa inyo ngayong araw na ito. Lalo pat ang inyong dating presidente, siya mismo umaamin, I am a socialist. Ano ang socialist? Isang ranggo bago maging isang totalitarian government, which is the communism of China. Sosyalista siya. Kasama siya ni Joe Masison. Nung tumatakbo siya bilang presidente 2015, humingi pa siya ng approval galing kay Joe Masison. Sosyalista. Ngayon, hindi nagbago ang kanyang paninindigan. Nung isang araw lamang, anong araw yan? Huwebes, nandoon siya sa television ng CGTN. Nandoon siya sa Global News propaganda ng Chinese Communist Party. Headline, Rodrigo Duterte. Binabatikos niya si Marcos at nanunumpa siya
na gagawin niya ang kanyang paraan para manatili ang relasyon ng Pilipinas at saka ng China. Mamaya, sa ikalawang bahagi mga kababayan, pag-uusapan natin yan. Madugo ang aking nararamdaman dito sa sama ng aking loob eh. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni paring Romy Veray, Ka-Fiorel, natatandaan ko po noong panahon na nasa Pinas pa ang American bases sa Olongapo at saka Angeles, Pampanga. Hindi ka ganyan agresibo ang China sa West Philippine Sea. You are right, pare ko, na hindi sila makalapit sa Scarborough Shoal. Ngayon naandyan siya, ang China. Naandyan sa Scarborough Shoal. Gaano lamang tanaw na tanaw dyan sa Bataan, tanaw na tanaw dyan sa Olongapo, ang Scarborough Shoal. Ang mga barko riyan sa lapit nito. Bakit ngayon bigla na lamang na inaangkin ang pag-aari ng Pilipinas ng komunistang China? Tanong mo kay Duterte. Tanong mo kay kagalang-galang na tatay Rodrigo Duterte. Kaya yan ay pag-uusapan natin mga kapitbahay. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Puso ko sa bayan ko. At sa ating paglilingkod sa ating mga kababayan, Public Service. Ang ating ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live. Saturday Live. Ang ating Insights. Insight, guro-guro, opinion, Fun Saturday Live. Pag-uusapan natin ngayon mga kababayan ng isang mahalagang issue pa rin. Ako sana'y ayoko na ng nababanggit ang pangalan ni Rodrigo Duterte. Gawa ng para sa akin, maraming mga winasak ito dyan sa Pilipinas kaysa sa mga development na tinanggap ng mga Pilipino. Kaya ngayon ay ibubulgar natin ang mga itinatago ng mga Duterte. Especially sa foreign policy nito ng siyang administrador ng bansa. Ibubulgar din natin ang mga kasinungalingan ng China. Base sa mga prueba, facts, ang mga fakes na mga pinalalaganap at pinakakalat. And then, of course, ang fiction na ipaniwala ng China sa ating mga kababayang mga Pilipino, especially dyan sa bansa ng mga nakatirang mga kababayan natin. Marami tayong mga ipagkakalob sa inyo mga tinig ng mga taong responsable sa ating diskusyon ngayong araw na ito. But I just want to be clear, nais ko lamang liwanagin sa inyo. Very clear sa ating lahat ng mga kapitbahay, sa ating lahat ng mga kasama sa FSL. And I hope those outside our community will join us so that their minds, their brains, their eyes, their nose, their ears can be cleaned up and be opened para malaman natin ang katotohanan. I'm not suggesting na ang China as a whole ay kalaban ng Pilipinas. No, please. Huwag nating isipin ganyan. Gawa ng marami akong mga kaibigan ng mga Chinese. In fact, may mga kahuntahan ako na mga pure-blooded from Beijing, China, na mga Chino. Meron akong kaibigan riyan na nakabase sa California, estudyante siya, na nandirito 5 years ago, nandirito na siya sa Amerika. Meron akong kaibigan pure-blooded Chinese na nakapag-asawa ng Amerikano. Diborsyada na daw siya ngayon. Meron akong kaibigang Chinese, lalaki. Hindi lalaki, ha? Lalaki talaga. Chinese. Ang kanyang asawa nandoon sa mainland China. Pabalik-balik siya rito sa Amerika. Meron akong kaibigang mga babae lalaki sa mainland China.
A lot of them. Sa Facebook, sa Instagram, sandamakmak mga kaibigan ko mga Chino. In fact, may mga nagtatanong sa akin, ikaw ba ay ahente ka ba ng Pentagon? At nakaimong tinanong ako, pare ko, diretsahan eh. Fiorello, are you an agent of Pentagon? Sabi ko, hanggang litrato lang ako ng Pentagon eh. Doon sa White House, kasama ko si Mrs. Nagpalitrato lang kami doon sa harapan ng White House. I assure dito sa mga Chinese friends kung ito wala akong koneksyon sa Pentagon directly or indirectly. I am a simple human being, a Filipino-American. Kaya wag nating ipagkakamali na anti-China ako. No, please, no, don't. Marami akong kaibigan. I am against the system of government in mainland China, the Chinese Communist Party. Yun. So bakit hindi mo mapagkakatiwalaan yan? Maraming sikreto yan na hindi mo alam. Kagaya na lamang ng mga pagnanakaw ng mga kung ano-anong discoveries dito sa Amerika, sa Europa, na ginagamit ng China. Yung mga business deals ng mga kapitalista sa outside of China, pag gusto ninyo maghanap buhay sa China because of their huge population, economic advantage, hindi ka pwede magnegosyo sa China na wala silang representative kinatawan ng Chinese Communist Party sa inyong kumpanya. Si Jack Ma mismo na pure-blooded Chinese, hindi siya nakaligtas sa clout ng Chinese Communist Party. Kaya nandoon siya exiled sa Japan. Jack Ma, sino si Jack Ma? May-ari ng Alibaba. Diyan sa Pilipinas, siya ang may-ari ng Lazada. Jack Ma. Nandoon siya sa Japan, naka-exile. Bakit? Bakit inipit siya ng gusto ng Chinese Communist Party. So don't misunderstood me. Kung ako ay araw-araw sa broadcast natin, ay sinasawata ko ang mga pambabastos, pandaraya, panloloko ng Chinese Communist Party. So let me be clear. I'm not against China. I'm against the system being forced upon the people of China. Kaya sasabihin ko ngayon sa inyo mga katotohanan, mga kababayan. Yung propaganda ni Rodrigo Duterte, simula nang ito ay maupo sa pwesto, na gusto niyang maging probinsya ng China ang Pilipinas. Gusto niyang maging probinsya ang Pilipinas ng China. Sabagat ayon sa kanya, hindi pwedeng girahin natin. Puro gera ang nasa utak ni Duterte. Kasi yun ang doktrina ng China ngayon. Takutin mo ang mga sumasalungat sa China sa magitan ng force, ng puwersa militar. Kaya yun ang talking point ni Rodrigo Duterte sa pananakot diyan sa Pilipinas. Sa issue ng West Philippine Sea, pinalutang niya ang issue ng gera. Pero let's be clear. Ika nga'y liwanagin natin itong pananakot ni Rodrigo Duterte. Gera nga ba talaga ang resulta kapag umangal tayo kagaya ng ginagawa ngayon ni Bongbong Marcos? Sumasalungat, lumalaban siya sa mga pangbabastos, sa mga agresibong aksyon ng China, pangangamkam ng mga lupain at karagatan ng China na sakop ng Pilipinas. Gera nga ba ang resulta nito? Hindi po, kababayan ko. Maniwala kayo sa akin, kung meron man na bansa na ayaw ng gera at ginagawang pananakot lamang at sinasakyan naman ni Rodrigo Duterte at ng kanyang mga anak ang issue ng gera, ang China malayo po rito eh. Let me count the reasons, mga kapitbahay. Gera, yun ang punto de vista ni Rodrigo Duterte. Huwag nating sagupain ng China kasi talo tayo. Pag genera tayo, talo. Well, kung mangyayari nga yan, I agree.
Talo talaga ang Pilipinas eh. Kung Pilipinas, Pilipinas, China lang ang pag-uusapan, talagang talo. Ngayon pa lang sa loob ng Pilipinas, marami tayong mga Manchurians dyan eh. Sa gobyerno, sa academe, sa media, marami. Marami ang mga binabayaran, tumatanggap ng ayuda galing sa China, dyan sa Pilipinas. Periodiko, marami. Kaya kung talagang sasagupain ng Pilipinas and China, talo tayo eh. Hanggat hindi tayo nagkakaisa, unity, talo talaga. Pero ang katotohanan, eto mga kababayan ko, ilalahad ko sa inyo, bakit mali at saka pananakot ni Rodrigo Duterte ang gera pag tayo sumalungat sa China. Unang-una, yung mga kasinungalingan na ito, eto mga number one ng China sa ekonomiya, number one ng China sa militar, yun ang mga talking points ng China na ipinangangalandakan. Meron silang arsenal ng nuclear at saka sandamakmak. Well, totoo nga naman eh. Marami silang sundalo. Maraming nais ipapatay si Xi Jinping. Ipain sa anumang gera. Pero totoo ba na talagang makapangyarihan at mananalo ang China sa anumang mga gera? Huwag nang sa Amerika. Sa anumang gera, mananalo ba talaga ang China? Sa kanilang mga talking points, malaki ang military budget, malaki ang kanilang naval force, etc., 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 etc. Pero ano ba talaga ang katotohanan riyan? Lahat ng ito ay boils down to economy. Ano man ang budget na ilaanin nyo, sabihin pa ng militar, meron akong bilyon-bilyon na budget para ang aking military ay lumakas ng husto. Kung pag-uusapan natin ito 5 years before, talagang in terms of economy, baka nga kaya. Pero ngayon mga kababayan, ano ang katotohanan? Simula nung pumasok ang kanilang sumabog na military chemical, COVID-19. Aksidente na sumabog, sabi nila. Nung sumabog ito, ang number one na naapektuhan sila. Simula nung lumaganap ang COVID-19, bumulusok hanggang ngayon bumubulusok pa ng sandamakmak ang kanilang ekonomiya. So, economy, ang pag-uusapan natin una. Simula na ho itong bumagsak, simula pa nung magka-COVID. Ang gross domestic product nila ay bumagsak ng husto. Kumparado sa gross domestic product ng Amerika, ang Amerika ay 10 times, 10 ulit na mas progresibo sa ekonomiya today than in any period of time before. Ngayong mga sandaling ito, 10 ulit ang lakas ng ekonomiya ng Amerika kumparado diyan sa China. Paano nangyari? Well, sabi ko na nga, number one, yung epekto ng COVID. Maraming mga kumpanya lokal sa China, mainland China, nagsara. Walang manpower. Nakakwarentina yung mga manggagawa ng China. Nasa loob ng kanilang mga tahanan, hindi pwedeng lumabas sa kanilang mga pintuan. Diskaril ang great majority, 80% ng mga workforce ng China nasa loob ng kanilang bahay. At sa mga sensitibong mga industriya sa China, 95% walang function. Walang tao, walang manpower. Yun ang epekto. Habang dumadaos-dos yung Wuhan coronavirus, yung gross domestic production nila, natatambakan ng pautang. Yung debt to gross, yung utang kumparado sa kanilang produksyon. Kunyari, yung utang nila $100. Pero yung produksyon nila nung sumabog ang Wuhan coronavirus, yung utang nilang 100 dapat nilang mabayaran, yung produksyon nila
ay $80 na lamang. Kulang na ng 20 para pambayad. Habang lumalayo yung panahon sa pagsabog ng Wuhan coronavirus, lalong lumalaki yung utang. Hanggang ngayon, hindi lamang Wuhan coronavirus ang dahilan sa paglago ng kanilang utang, domestically and foreign loans, yung impact ng pagkakautang na ito naragdagan pa nang ang kanilang tanging pinagkakakitaan ng malaking malaki na akala nila ay salbasyon ng kanilang pagdurusa sa ekonomiya, ang real estate. Pinakang malaking real estate company nila na Discarel, Evergrande, the biggest real estate company sa Amerika, nagpatayo ng daan-daan, libu-libong mga high-rise, expecting na mapupuno ito in a period of time ng mga buyers, nangolekta na ng mga down payments, wala nang maitustos sa pagtapos ng mga gusali. Libo na mga gusali. Ngayon, hinahanap sila ng mga buyers nila na hindi nila mapagkalooban ng mga finished condominium units. Nasundan pa ito ng iba pang mga developers, nagkaroon ng domino effect. Kaya ngayon, wala diskaril ang ekonomiya ng China. Napakinggan naman ninyo yung mga binabalita ko sa inyo the other day, last week, yung mga nagsasara na mga kumpanya dyan sa China. Mamaya iparirinig ko sa inyo, ayoko lamang ma-disrupt itong ating flow of thought. Hindi lamang yung ekonomiya, kung ang pag-uusapan natin ay ang financing ng gera, kagaya ng pinangangalandakan ni Rodrigo Duterte, ng kanyang anak na si Pulong, ng kanyang anak na si Baste, at ang tahimik na pag-distribute ng propaganda ng kanyang anak na Vice Presidente, Sara Duterte. Gera! Kaya wag nating sasalingin ang China sabagat tayo ay talo. Kasinungalingan malaki. Ngayon mga kababayan, yan, si Marcos nandirito pa sa Washington. Babalik pa lang dyan sa Pilipinas. Si Fumio Kishida nandirito rin, pabalik pa lang ng Japan. Kanina nabanggit ko yung kaibigan ko, ang aking pinsan. Sandali ha. Yung aking pinsan na si Donald Trump, sabi niya, itutuloy ko ang Quad. Itutuloy ko ang AUKUS. Ano itong mga Quad na ito? Ito ay mga aliado ng Estados Unidos diyan sa Indo-Pacific region. Quad, India, Japan, Australia, United States. AUKUS, ang Australia, United Kingdom, United States. Bantakan ninyo dito lamang sa mga pangalan na ito, India, Japan, Australia, United Kingdom, Amerika. Lahat ng ito ay kaalyado ng Pilipinas. Hindi lamang yan, pag sinaling at nasama sa gera ang, for example, Estados Unidos, ang Pilipinas ay merong agreement, defense agreement with the Philippines, with America. And then ang Amerika may defense agreement sa North Atlantic Treaty Organization or NATO ng Europe. Therefore, logic tells me, kapag ang Amerika involved sa Pilipinas dahilan sa Mutual Defense Agreement, ang North Atlantic, kasama na yan ng Amerika dito. India na kaaway ng husto ng China ngayon, kasama natin. So yung panakot ni Rodrigo Duterte na babagsak ang Pilipinas kapag sumalakay ang China, hindi ho mangyayari yan eh. Walang gera naman na mangyayari. Yung panakot ni Duterte, kasinungalingang malaki. Walang gera na mangyayari. Kung tayo ay lalaban sa China sa West Philippine Sea, sino ang lalaban sa Pilipinas na iniimbitahan nga ng North Atlantic Treaty Organization na bumuo
ng East Asia Pacific region ang sangay ng NATO or North Atlantic. Kaya sinong hunghang na utak ang sasagupa sa Pilipinas kung ang Pilipinas may defense treaty sa Amerika at ang Amerika ay may defense agreement sa North Atlantic Treaty Organization, not to mention India, not to mention Japan, not to mention Australia, not to mention South Korea, not to mention the United Kingdom. Sinong sasagupa rito? Sabihin natin, ade, may kaibigan din. May kaibigan din kasi ang China. Wala ho eh. Ang inaasahan ng China ang North Korea at saka ang Russia. Tinatarantado rin ng China ang Russia. Maraming niloko ang China sa Russia. Kinopya ng China ang jet fighter bomber ng Russia. May mga trade deals ang China sa Russia na hinaluan ng China ng panluloko panggagancho. Kaya while on the surface ay meron silang magandang ngitian relasyon ng Russia at saka ng China at saka ng North Korea, in reality kung gigera ang China, sabi ng Russia, wala na kaming armas na ubos na sa Ukraine. Ikaw na lang pare ko. Ikaw na lang makigera sa Amerika o sa Pilipinas. Ang Pilipinas sa likod dyan, sandamakmak ka eh. Ikaw na lang pare ko. Sabi ni Vladimir Putin kay Xi Jinping, walang tunay na kaibigan in reality. Walang tunay na kaibigan ang China. Walang aalalay sa kanya. Maging yung mga bansa na pinasok niya ang One Road, One Belt Initiative, tinatarantado niya. Kaya yung Pakistan na umaalalay sa kanya, akala niya umaalalay sa kanya, hindi ho yan dadamay sa kanya. Sabagat yung mga gusali at negosyo na pinangako ng China sa Pakistan, nalusaw. May highway siya connecting China through Pakistan and to the countries of Europe. Nakatiwangwang. Nakatiwangwang, walang gumagamit. Yung mga pinangako ng China sa Pakistan, wala. Kagaya ng pinangako ni Xi Jinping kay Rodrigo Duterte, $29 billion of aid and economic packages. Wala ho nangyari. Ni $1 milyon, walang umabot eh. Naglagay siya ng display na tulay diyan sa Binondo. That's it. Wala na. Yun ang panluloko ng China. Ngayon, ekonomiya diskaril. Mga kaibigan, wala siyang maaasahan riyan. Mga tao niya, 1.4 billion population ng China. Sa loob lamang po ngayon ng mga kasalukuyang panahon sa China, ang daming mga rallies ngayon. Mga sit-down, mga lie-in na mga demonstrations ng ordinaryong mamamayan ng China laban sa pamamahala ni Xi Jinping. Ang bawat isang mamamayan ng China ay nagmumurukulyo ngayon. Hindi sila makasupla, makalaban ang hantaran sabagat ginagamitan sila ng dahas ng Chinese Communist Party. Ang Beijing sa kanilang diktatorial na pamamalakad ng gobyerno ay isinusukan ng mga mamamayan mismo. In fact, noong 2016, ang isa sa mga ikinababahala ngayon, mismo ni Xi Jinping, noong 2016, dahilan sa kanilang one child policy, yung mga kabataan na inaasahan ni Xi Jinping na magiging galamay nila sa mga factory, sa mga manufacturing, nabawasan ito ng 18, nabawasan ito ng 9 million, noong 2023,
2016 ang population ang count ng China na naragdagan ang kanilang 1.4 billion na populasyon ng additional 18 million noong 2016. Isang taon lamang ito. Daming mga anak, ano? One-child policy. Pero nakaragdag pa sila ng 18 million. Etong 2023, 9 million na lamang ang naragdag sa kanila. So analysis ng mga ekonomista sa China, malaki ang epekto ng kawalan ng manpower sa production ng China 10 years from now, 20 years from now. Ngayon, yung mga mamamayan, balikan natin yung mga mamamayan. Marami sila mga nagrereklamo ngayon. Kaya yung mga pulis sa mga main cities ng mainland China, abalang-abala. Kaya ngayon si Xi Jinping ay merong ipaiiral future, ipaiiral na panukala o kaya ng batas na dahilan sa kawalan ng manufacturing opportunities sa mga urban cities. Nag-aalisa na eh. Mamaya paririnig ko sa inyo yung mga nag-aalisa ng mga kumpanya sa mga cities, main cities of mainland China. Sandamakmak, tuloy-tuloy, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan nag-aalisan, exodus, yung mga manufacturing companies, specially owned by foreigners, and not only foreigners, local investors. Inililipat ang kanilang mga headquarters sa labas ng China. Kaya ano ang ginagawa ngayon ng China, ng gobyerno, ng Chinese Communist Party? Para maiwasan ang pag-alis ng mga negosyante diyan sa China palabas, hinihigpitan nila ang pag-issue ng mga pasaporte. Yung milyon-milyon ng mga Chinese na gustong umalis ay hinihigpitan nila ang screening ng mga ito. Yung mga estudyante na pinadadala sa labas, kailangan manumpa sila na sila'y loyal sa Chinese Communist Party government. Pag hindi ka loyal, aabutan mo ang mga sinapit ng mga kagaya ng mga minority na Muslim sa Xinjiang. Milyon ng mga nakulong. Hanggang ngayon na nasa mga, anong tawag niyan, rehab centers o kaya mga reformatories. Actually, mga bilangguan ito na pinagtatrabaho sila roon ng sapilitan, mga miyembro ng Muslim minority. At hindi lamang yan. Yung mga miyembro ng religious organizations like Falun Gong, konting kibot ng mga ito sa paghihigpit sa pananampalataya sa China, kulong ka rin, kasama ka ng mga minority Muslim. So itong anti-citizens campaign na ito ng Chinese Communist Party, malaki ang naidudulot na takot sa ordinaryong mga mamamayan. At hindi lamang yan. Kapag ikaw ay public official at ikaw ay mas papuderoso na, mas makapangyarihan kaysa sa mga nangungunang leader ng Chinese Communist Party, hahanapan ka ng problema. Kagaya ni Jack Ma, for example, may-ari ng Alibaba, pinakang malaki na conglomerates ng kumpanya sa China. Mabunganga siya ng konti, minsan ay nasasaling niya ang mga liderato ng Chinese Communist Party, kaya siya tinanggal, kinuha sa kanya yung kanyang kumpanya. So yung mga business figures na ito, hinahanapan ngayon ng diferensya ng Chinese Communist Party. Pwede nilang lusutan dito, may graft case ka, may corruption ka kaya mati ka ngayon. So yung mga negosyante na ito, unti-unti ring nagkakalasan sa mainland China. Ito'y ilan lamang sa mga bagay, kung hahabaan natin, baka ubus na itong ating isang oras dito sa ating insights. Tatlong mga factors na nagpahina ng paninindigan ng China at ang kanilang adhikain na military expansion.
including the unification of Taiwan. Oh, by the way, yung programa, by the way, ng China, ni Xi Jinping na unification, I don't know kung may kaugnayan dito si Rodrigo Duterte, pero kapag ang tinatawag na unification ng pag-uusapan, ang China ay hindi ho tinututok lamang ito sa Taiwan. Kasama po ang Pilipinas sa unification na yan na sinasabi niya. Basahin ninyo ang mga artikulo ng ilang mga analyst sa CGTN. Basahin ninyo ang isang artikulo na lumabas sa Global Times ng Chinese Communist Party. Isang artikulo riyan ang nagsasaad na ipatutupad ni Xi Jinping ang unification bago man siya umalis sa kanyang pwesto. At ang unification na yan includes the Philippines. Tingnan ninyo yan. I don't know kung may kaugnayan dyan si Rodrigo Duterte sa mga plano. Hindi ko alam. Pero bantayan natin yan, Mr. Marcos, Mr. BBM. Mamaya pag-uusapan natin, ikaw. Eto muna tayo sa China. So ang ibig ko lamang sabihin, mga kababayan, itigil natin Mr. Rodrigo Duterte, Sara Duterte, Pulong Duterte, Baste Duterte, sino pa ba yung mga nasa academe? Si Tiu Laurel, si Kamuning Kape, si D, anong pangalan noong D? Ana something D, yung last week na pinag-usapan natin. Itigil natin itong three-dimension view of China. Panluloko ng China. I-straight natin ang ating mga sinasabi. Pinaniniwala tayo sa magitan ng mga propaganda ng China at kayo naman ang naging mga mouthpieces ng propaganda na ito. Huwag nating lukohin ang ating mga kadugo. Gobernador ka pa man din, Manuel Mamba. Yung perception na ang China ay the power of Asia, the power of the world. Ang reality, ang per capita ng Amerika at saka ng China, ang layo. 9 times ang per capita ng Amerika compared sa China. Nabanggit ko na yan kanina, mga kababayan ko. Yung mga propaganda na ito ay kailangang liwanagin po natin ng husto para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Sabagat the main problem ng administrasyon na ito, whether we accept him or not, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang main problem nito, sa ekonomiya okay na eh. Yung mga nung araw, sabi ko sa inyo, malaki ang gastos ng mga biyahe na ito ni Marcos. Pero kung ang gastos na ito ay naibabalik sa magitan ng profit, mananahimik ako eh. Yung mga unang mga biyahe niya, wala pa eh. Puro mga pledges. Ang pledges ay kaperasyong papel lamang yan. Kagaya ng nangyari kay Rodrigo Duterte. Pero kung ang pledges na ito ay umaabot na sa implementasyon, yun ibang kasaysayan na yan. Kaya nga ba't yung mga mouthpieces na ito, na ang panakot ayon sa retorika at ayon sa propaganda ng China, yung panakot na yan, huwag nating kakagatin. Sabagat sabi ko na nga, walang mangyayaring gera. Let me tell you why. 3 reasons lamang ito. Kung bakit kasinungalingang malaki yung panakot ni Rodrigo Duterte. Walang mangyayaring gera. Nabanggit ko na sa inyo ang isang importanteng punto. Yung lakas laban sa another lakas. Ang gera na ipinananakot ng China hindi mangyayari sabagat kung gusto ng China sakupin, even Taiwan, by the way, even Taiwan, but more so of the Philippines. Gawa ng ang Pilipinas, meron tayong mga sinulat na mga kasunduan.
So between China and the Philippines, walang mangyayaring gera riyan. Ang takot lang ng China, pinaliwanag ko na yan. Mga kaibigan, mga treaties, mga kasunduan. Ikalawa, yung dalawang superpowers na yan, kung matatawag natin na superpower ang China, pareho pong may mga nuclear arsenals ang mga yan. At ang magkabila ang panig na ito, naniniwala pag gumamit ang isa ng nuclear, gagamit ang isa ng nuclear. So sa madalit sabi, in the final analysis, ubusan ang mangyayari rito. No one will be a winner. Ubusan eh. Nuclear ang pinag-uusapan natin eh. Hindi tarantado at walang utak si Xi Jinping na gusto niyang mamatay sa pamamagitan ng nuclear war. Kaya isang tabi na natin yun. Malaki ang stockpile ng mga nuclear weapons ng Amerika at saka ng China, granting na meron. Kailangan dyan kasi isuyod mo, makita mo eh. Para mapaniwala ka, ang China napakagaling sa kasinungalingan eh. Pero granting for the sake of argument, sinong si Raulo ang sasabak sa nuclear? Tingnan ninyo, 2 atomic bomb lang. Sa Japan, ilang araw lamang wala na, suko. Alam niya ni Xi Jinping, hindi gago si Xi Jinping. Ikalawa, yung economic reason. Nabanggit ko sa inyo kanina, bumubulusok ang ekonomiya ng China hanggang ngayon. Now ang Amerika, umuusbong. Malaki ang inuusbong ng Amerika. Excuse me. Ganito ang kanilang nangyayari. Pababa ang China, pataas ang Amerika sa ekonomiya. Ngayon, the main reason kung bakit sinabi ko na walang gera dahilan sa rason ng ekonomiya is because yung dalawa na ito ay parehong mga negosyante intertwined. Kumbaga sa buhok ay anong tawag sa Bicol? Sinalapid yung buhok? Anong tawag niyan yung pinag-isa mo yung mga buhok? Hibla ng buhok. Intertwined ang negosyo ng dalawa. Kaya nabuhay ng malaki ang China sa economic aspect. Gawa ng yung mga Amerikano doon naglagay ng kanilang mga negosyo. Sa wakat, ang consumer number ng China malaki. Meron ka ba naman populasyon ng 1.4 billion? Yung mga negosyante may mga pera nandito sa Amerika. Sabi ni negosyanteng Amerikano, punta ako sa China. Gawa ng doon, mabibili ang mga produkto ko para makapag benta ko roon. Kailangan may manufacturing company ako roon. Yun, intertwined. Yung China naman, yung kanilang domestic consumer, hindi masyado. Kaya yung mga manufacturing companies na nasa China, na galing sa abroad, nagbigay ng pera kay Xi Jinping, kaya lumago ang ekonomiya ng China. Hindi lamang yan, ibinebenta nila yung mga produkto sa mga bansa, pabalik sa Amerika, finished product, and then sa Europa, and dyan sa Pinas. Intertwined. Sinong utak ng isang leader ang nais wasakin ang benepisyo na ito sa iyong bansa? So ito po, wala kayong dapat ipangamba. And then, hindi lamang yan. Hindi lamang yung kanilang nuclear deterrent, hindi lamang yung kanilang economic relationships, kundi yung mga bansa, kagaya ng Pilipinas, pare ko, Mr. America, wag na tayo. Usapan na lang. Kaya kahit na ang retorika ng Amerika at ang mga ginagawang physical advances ng Amerika dyan sa Pilipinas, ang mga ito testing the water, sabi nga eh. Ngayon, si Duterte, sapagkat kaalyado siya, gusto niya maging provinsya ng China, kaya niya isinusulong ito. But in reality, ang China, wala eh. Tingnan ninyo. Nung ginawa ng Malaysia na sinunog yung mga pangisdang barko ng China, sa Malaysian water, umangal ba ang China? Hindi. Tamahimik. Ilang barko ng mga mangingisdang Chinese ang sinunog.
sa karagatan ng Malaysia, ng mga otoridad ng Malaysia. Sinunog. Walang ginawa ang China. Doon sa, anong tawag niyan? Sa Latin country, sa Chile. Pumasok yung mga mangingisda, 100 mangingisdang Chino. Pumasok sa kanilang exclusive economic zone. Sinunog yung ilang bangka, yung iba nakatakas. Umangal ba ang China? Hindi. Bakit? Panakot lang yun eh. Ang Pilipinas, sa bakit si Duterte ay mayroong silver platter na iniatang kay Xi Jinping, kaya tayo binabastos ng China. That is the sole reason. Kaya yung mga pangapanakot na yan ng pamilya ng mga Duterte ay mga propaganda materials, talking points ng mainland China. Kaya mga kababayan ko, mga kaibigan ko riyan, nabanggit ko itong si Duterte in relationship with our issue of China. I don't know kung ano ang ikinatatakot ni Bongbong Marcos. Well, one fact that I know of ay dahilan sa grupo ni Duterte, kaya naungusan ni Bongbong Marcos si Leni Robredo, granting that the results of the election were correct and legal, granting for the sake of argument. So, dahilan sa connivance ng boto ng mga Duterte na maisalang kay Marcos, nagkaroon ngayon ng utang na loob si Marcos sa mga Duterte. Kaya tingnan ninyo, binabastos na ng harapan ni Sara Duterte si Bongbong Marcos. Many times sa harapan ng camera. Sa harapan ng camera ng PTV4. Philippine Television Network. Binabastos ni Sara si Bongbong. Walang magawa si Marcos. Walang ha, walang ho, walang hey, nothing. Yung huli noong umalis si Marcos patungo ng Amerika. Pagkatapos ng speech ni Marcos, yung mga usual protocol, talumpati siya bago sumakay ng eroplano. Sa kanyang audience, nandoon si Defense Secretary, and then of course, nandoon si Vice Presidente, si Sara Duterte, sa harapan niya mismo. Pagkatapos ng kanyang talumpati, bumaba na siya sa podium para mag-shake hand doon sa mga nasa front row. Sa harapan niya mismo si Sara Duterte. Nung makipag-shake hand si Marcos doon sa unang nasa harapan niya, si Sara, sinenyasan yung kanyang alalay. Sinenyasan niya, tinanguan, let's go. Umalis. Binastos again si Marcos ni Sara Duterte. Hindi lamang yan. Sa issue ng China, Vice Presidente, cabinet member si Sara Duterte, nandoon siya sa bawat selebrasyon ng Chinese Communist Party sa Embahada ng China sa Manila. Ang isa sa mga guest speakers, Sara Duterte. Nagmandarin pa siya. Sa kabila ng mga pang-aabuso verbally, physically ng mga Duterte kay Marcos, tahimik si Marcos. Mr. Marcos, whatever the reason for your silence is, here are my recommendations. Unang-una, sa mga ginagawa ni Rodrigo Duterte ngayon, hantad na hantad, maliwanag na treason, act of treason. Etong mga nabubulgar na mga kasunduan na ito, act of treason. Hindi ako abogado. Itanong ninyo sa mga miyembro ng Philippine Bar Association. Act of treason. Maliwanag pa kaysa sa sikat ng araw. Kaya nga ba't sabi ko, Mr. Marcos, sa mga nakalipas na broadcasts natin, I highly recommend
Akin pong ipinagdidiinan ng rekomendasyon na ito na kailangan ikaw bilang presidente may kapangyarihan ka. O dili kaya ang Kongreso, may kapangyarihan ng presidente na magtatag ng Special Independent Commission, Presidential Commission. Pwede itong buuhin ng kung sino pwede mong piliin. Pwedeng ilang tao sa Kongreso o kaya mga nasa legal field, mga miyembro ng Philippine Bar Association, miyembro ng Supreme Court, miyembro ng Justice Department, pwede kang bumuo. Presidential Commission. Kailangan ang isang independenteng komisyon na mag-imbestiga dito kay Rodrigo Duterte at kung mapatunayan na may sapat na lakas sa kaso ng treason, huwag kang magatubili, Mr. BBM, na sangatan ng kaso for the sake of the people, by the people, and for the people of the Republic of the Philippines. Presidential Commission. O kaya ang Kongreso, pwede. Pero hindi mga kongresista ang dapat bumuo riyan eh. Kailangan mga hindi lamang miyembro ng Kongreso, kundi mga nasa iba't ibang departamento ng pamahalaan. Kung may duda ka riyan na maraming kaalyado pa rin si Rodrigo Duterte sa Kongreso, ikaw na mismo ang gumawa ng Presidential Special Independent Commission para maimbestigahan ito. At ikalawa, liban dito sa ikatlo, number 1, kasuhan mo ng treason. Kung may duda ka na baka mahina, bumuo ka ng Presidential Commission, Independent Commission, na maimbestigahan si Rodrigo Duterte. At ikatlo, Mr. BBM, na andyan na hindi ka na magpapagod eh. International Criminal Court. Mr. President, isang ink lamang ng iyong fountain pen, mababawasan ka ng malaki sa problema mo kay Rodrigo Duterte. Huwag kang mag-alangan. Simula na ng International Criminal Court ang investigasyon kay Duterte at sa kanyang anak. Sa mga kasong kriminal, huwag kang magkanlong, huwag kang maging puppet ng kriminal sa pamahalaan. Pagkakataon mo ito na ipakita sa taong bayan na kahit na meron kang utang sa BIR, kahit na may mga dagta, may malaki kang bag sa iyong likod, dahilan sa records ng inyong pamilya habang naandyan sa Pilipinas, baka mapatawad ka o mabawasan ang mga pagkakamali na yan sa pamamagitan ng pagharap sa tao ng mga katotohanan. Hindi naman ikaw ang huhusga eh. Hindi ikaw ang magpapataw, walang dictatorial dito. Kung mapatunayan na treason ang mga ginagawa ni Rodrigo Duterte, hindi ikaw eh. Hugas kamay ka riyan eh. Hindi ikaw ang magpapataw ng parusa kung naandyan ang mga miyembro ng International Criminal Court. Hindi ikaw ang dahilan kung mabibilang ko si Rodrigo Duterte, o kaya si Sara, o kaya si Bongo, o kaya si Bato de la Rosa. Hindi ikaw ang may kasalanan. International Court. Hugas kamay ka riyan. Kaya ano pa ang inaantay mo, Mr. President? Eto na ang pagkakataon mo na hindi lamang mahugasan ng iyong kamay ng mga pagkakasala mo at ng pamilya, kundi makiging bayani ka. Sabi mo nga nung isang araw kailangan maging salaminang kayo ng mga nagawang kabayanihan ng mga ating mga ninuno. Andres Bonifacio, Del Pilar, kung sino pa, wag na si Aguinaldo. Mga bayani, Lapu-Lapu,
Oh, eto na ang pagkakataon mo na kahit sa ilalim ang litrato mo nitong mga ito, at least nandoon ka. Na ipakita mo na ikaw ay tunay na makabayang Pilipino. For the people, of the people, and by the people. Huwag natin paniwalaan ang retorika ng mga incheck. Huwag natin paniwalaan ang mga propaganda ng mga ito. At pagkakataon mo, Mr. Marcos, na maipakita mo na ikaw nga ang leader ng mga Pilipino. Baka makalimutan yung mga agam-agam na pandaraya noong 2022 elections. Baka makalimutan. Sabagat kung ang retorika mo ay kapani-paniwala, sabayan mo ng gawa. Ito na ang pagkakataon mong redemption ng iyong pangalan. Sabi ko na nga sa mga unang broadcast natin, between two evils, ikaw ang medyo lesser evil, now ituloy mo na. Bawasan mo na yung katagang evil sa iyong katawan. Lagyan mo na ng positibo, and this is the high time of your life na maipakita sa taong bayan na ikaw ay for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. Labanan mo ang mga retorika na ito. Mga retorika ng ating mga kalaban ng gobyerno. Ladies and gentlemen, Mr. Marcos, you have a lot of unfriendly members of your government. You have a lot of Manchurian members in the government. Show to the people that you are not among them. Ang kalaban natin ngayon, at least ngayon, ang ekonomiya okay na, umuokay. Ang kalaban natin ngayon ay ang China. And por eso kapag ang kalaban natin ang China, ang mga galamay nito na andyan, putulan na natin. Sila ang mga ugat, ang mga Manchurians na ito, sila ang mga ugat na sumisira sa pamahalaan mo. Mga nandyan sa academe na, banggit ko the last time, naalala ko si Ana Rosario Malindog Uy. By featured item lagi ang kanyang mga sinasabi sa CGTN, sa Global Times, at sa iba pang mga propaganda agencies ng Chinese Communist Party. Ginagamit niya ang kanyang pagsanib doon kay Herman Thieu Laurel, Asian Century Philippine Strategic Studies Institute. In reality, it is a propaganda arm ng Chinese Communist Party. Masaklap, di ba? Tinitingnan ko itong mga records dito, OFWD, United Front Work Department. Ito kasi ang umbrella ng mga organisasyon na ito, kabilang dyan itong grupo ni Mr. Uy. Ito ang sa ilalim mismo ng Chinese Communist Party. Ito ang tinatawag nilang United Front Work Department. At sa ilalim nito, merong isang sangay dyan Kapangalan ko pa FIO, F-I-O. Ano ito? Ito yung Foreign Influence Operations Department ng United Front Work Department ng Chinese Communist Party. Dito sa FIO, Foreign Influence Operations na ito, dyan nasa sa ilalim itong mga organisasyon na ito, dyan sa Pilipinas. Not to mention, yung mga trolls at sa mga nasa media. Eto hindi ito galing sa akin. Ito yung report. Ano ang mga kinikilala nilang mga kaalyado nila ng FIO? Foreign Influence Operations of the United Front Work Department of China, based in Beijing, China. Ano ang mga organisasyon na ito dyan sa Pilipinas? Ito. Periodiko, Manila Times. Hindi sa akin galing ito. Binanggit nila, Manila Times. And then public official. Hindi galing ito. May
2022 Philippine gubernatorial elections. The office of the UFWD. Ano nga ba yung UF? United Front Work Department of the Chinese Communist Party under the Foreign Influence Operations. In May of 2022, Philippine gubernatorial elections, the OFWD manipulated Manuel Mamba, governor for election of governor of Cagayan del Sur. And one of the issues is the annual U.S.-Philippine Balikatan exercises. Manipulated in connivance with Manuel Mamba of Cagayan. Kaya hanggang ngayon, yung mga retorika nito mamaya paririnig ko sa inyo yung mga boses nitong mga ito para malaman ninyo kung gaano entrenched ang mga Manchurian sa gobyerno sa kasalukuyan dyan sa Pilipinas. United Front, Philippine Associations for China Studies, Asia Pacific Pathways to Progress Association. Mga nakabase ito dyan. May mga sangay sa Pilipinas. Integrated Development Studies Institutes. And then kasama yung mga grupo ni sino ito? Ana Rosario Malindug-Uy, Institute of South Cooperation and Development, Asia Century Philippine Strategic Studies Institute, South China Sea Probing Initiative, mga Chinese-funded organizations. At kasama rito, miyembro o opisyal, Professor Ana Rosario Malindug-Uy. Herman Chu, another Manchurian, sa media. Asian Century Philippines Strategic Study. Administrator dati ng Philippine Refugee Processing Center. Tingnan ninyo itong mga ito. Mr. President, kung ako nakakuha ng kopya nitong mga dokumento na ito, meron kang intelligence fund dyan . Kung gugustuhin mo, pwede mong halongkatin itong mga records ng mga ito para mapagtibay ang mga kaso na pwedeng isangat, isalang laban dito sa mga tao na ito. Headed by your former President, Rodrigo Duterte. At ang kanyang mga salagubang. Hindi ba natin magagawa ito, Mr. President? Ang mga tawag sa kanila, CCP puppet. Mantakin mo yan. CCP puppet. Hindi akin yan, Hindi akin galing mga salita yan. Tingnan ninyo ito. Anyway, tapusin muna natin itong ating bahaging ito ng ating insight, mga kababayan. Kabayan. Insight, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Well, sana ilaganap ninyo yung mga bagay na yan, mga kababayan. Hindi aking galing yan, Yan ay mga papel, mga dokumento na hindi mapasisinungalingan. Those are real. Those are facts. Kailangan lamang bukas mata, bukas isip, bukas tenga ang ating mga kababayan. Sad to say, ang propaganda ng China coupled with financial assistance ay lumalaganap dyan sa atin. Sa mga trolls. Naalala ninyo at one time, in-air ko rito yung isang troll. Ano ang sabi niya? Alam kong mali ang aking ginagawa. Pero kumikita ko rito Anong magagawa ninyo? So because of that, bilangin mo kung mga ilang daan, ilang libo mga trolls na ganyan ang kaisipan. Alam kong mali ang ginagawa ko pero kumikita ako rito Magugutom ang pamilya ko. Kita na ninyo. Siguro i-excuse na natin itong mga trolls dyan sa YouTube. Pero pag ikaw ay public official, secretary ka pa ng edukasyon. By the way, yung edukasyon natin nagkakawindang-windang Nagkakawindang-windang ang ating edukasyon ngayon. Hindi alam kung saan ang direksyon.
Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Masaklap, di ba? Chinese Communist Party puppets. Hindi ko na babasahin yung mga introduction ng bawat audio na ito. Pero pakinggan na lamang ninyo mga kababayan para ma-reinforce natin ang ating argumento dyan sa ikalawang bahagi ng ating palatuntunan. Ang tinig ni Commodore J. Tariela, tagapagsalita Let me first strengthen ng Philippine Coast Guard. statement of Ambassador Romualdez. He mentioned that in Scarborough Shoal, our arrangement is that both parties during the standoff will pull out. The Philippine forces, to include the Coast Guard, the Navy, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, in 2012, we pulled out. But the Chinese forces, they stayed there. And now there are still Chinese Coast Guard vessels inside Bajo de Masinloc. There were always like 2 Chinese Coast Guard vessels mainstay who have the responsibility in laying out the floating barrier every time that they monitor a presence of the Philippine government vessel there. During the time of the former administration, we have already folded with the idea that we don't need to go near Pakinggan ninyo, As far as the Philippine Coast Guard is concerned and the Bureau of Fisheries. Sandali, Mr. Tariela. I'm sorry. Sandali. Doon sa punto na ito, nung panahon ni Rodrigo Duterte, Bajo de Masinloc pinag-uusapan natin. Ano yan sa ating kataga? Scarborough Shoal. Pinakang malapit na atoll. Pag high tide, hindi nakikita yan. Low tide, lumulutang. Scarborough Shoal, pinakamalapit sa Bataan, pinakamalapit sa Subic Bay, pinakamalapit sa Luzon. Ang sabi ni Mr. Tariala, noong panahon ni Rodrigo Duterte, pinagbawalan sila na lumapit 10 nautical miles sa lapit sa Scarborough Shoal. Pinagbawalan. Panahon ni Rodrigo Duterte, tapos na at pinagkaloob na ng arbitral court ang desisyon sa kaso na isinalang ni Noynoy Aquino laban sa China, na nililiwanag ang EEZ at saka nililiwanag ang karapatan ng mga mangingisda mga Pilipino. Pakinggan ninyo si Tariala. Panahon ni Rodrigo Duterte, aktibo na siya sa Philippine Coast Guard. Huwag kayong lalapit ng 10 nautical miles or mas malapit pa sa Scarborough Shoal. Bajo de Masinloc. Bajo de As far as Masinloc. the Philippine Coast Guard is concerned and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources is concerned, we don't really get near PDM. As a matter of fact, we always maintain like 10 nautical miles to 12 nautical miles in patrolling those areas. Recognize that we don't have the ability to go beyond the 10 nautical miles of the Chinese Coast Guard who's in that. For President Bongbong Marcos, we keep on going beyond the 12 nautical mile mark until we reach as low as 500 meters away from the lagoon, or the Philippine Marcos Coast na yan. Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, we can already go to Bajo de Masinloc as near as 500, 300 meters. We are no longer prevented from going beyond that. The only problem that we are now experiencing whenever we patrol Bajo de Masinloc is that we cannot really go inside the lagoon. You know for a fact that we already removed the barrier by a covert operation, a special operation of the Philippine Coast Guard last year. But the problem now is that every time that the Philippine Coast Guard or the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources is supporting our fishermen with supplies, fuel, there will be additional supplement from the Chinese Coast Guard. So from 2, it will be like 5, and then Chinese Maritime Militia will also be there from 8 to even 12 Chinese Maritime Militia. And then they would start blocking this small opening of the lagoon in Bajo de Masinloc. That's the only reason why we are prevented in entering the lagoon. Yan ang dinig ni Tariala, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. So nakita ninyo, yung verbal order, huwag kayong lalapit ng mas malapit sa 10 miles sa loob ng Bajo de Masinloc o kaya ng Scarborough Shoal. Pero sa kabila nitong mga issues na ito, ngayon diyan sa West Philippines mga kababayan, pang-aabuso ng China, pangwawasak ng China ng mga bangka ng mga Pilipino, kahoy ng mga bangka. Yung mga Manchurian sa gobyerno, no less than the Vice President, Sara Duterte,
yung mga alalay ni Rodrigo Duterte sa Senado. Bongo, si Bato de la Rosa, at ang kapatid ni Sara sa Kongreso, maging alkalde na kapatid ni Sara doon sa Davao City. Tahimik ang pamilya, no less than the president, former President Rodrigo Duterte. Tahimik sila na i-defensa ang Pilipinas laban sa China. Tahimik! Walang masabi. Nung isang araw, si Sara Duterte ay hinarap ng mga nasa media, tinatanong, Sara, Vice President, ano ho ang masasabi ninyo sa pananahimik daw ninyo? Bakit ayaw ninyong idepensa ang Pilipinas? Bakit ayaw ninyo na pulahan o kaya sagutin o kaya salungatin o kaya batikusin ng China sa pang-aabusin nito sa Pilipinas? Anong sabi ni Sara? No comments. I think comprehensive na yung statement ni Congressman Paulo Duterte about me and the Western Philippines. No comment. No comment. No comment. No comment, no comment, no comment, no comment, no comment. Sara Duterte. Paano? Baka siya sabunin ng China pag sinabi niyang, kayong China, tarantado kayo ginugulo ninyo kami. No comment, no comment. No comment, no comment. No, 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 no comment. Tama na yung sinabi ng aking kapatid, si Pulong. Congressman Pulong Duterte of the Seoul District of Davao. Anong sabi ni Pulong? Hindi responsibilidad ng kapatid ko magkomento riyan Vice President siya at saka siya ay Sekretary ng Edukasyon. Nakalimutan ni Pulong, o baka hindi niya nakalimutan, baka inaamin niya na si Vice President Duterte ay hindi Pilipino. Yun lamang ang dahilan kung bakit pwede kang manahimik as Government of the Republic of the Philippines official. Binabanatan ka na ng China, sabi ni Pulong, hindi trabaho ng kapatid ko yan. Meron tayong Foreign Affairs Department, may presidente tayo, Secretary ng Edukasyon ng kapatid ko, at saka Vice President. Hindi niya trabaho yun na batikusin ng China. Nakalimutan o kaya it is an affirmation of Pulong Duterte na ang kanyang kapatid ay hindi Filipino citizen. Di ba? So at kung Filipino citizen ka, whether you are an official of the government or not a private citizen, may obligasyon ka na defensahan ang iyong bansang tinubuan. Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Wala akong kasunduan. Yung sinabing yun anong tawag niyan? Nakalimutan ko na si Taba. Anong pangalan ng Taba? Yung sinabi niya, hindi yan spokesman ko siya pero hindi ko sinabi yan. Yan ang pagpapasinungaling ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sabi niya, as is where is lang status ko lang Yun lang ang sinabi ko. Wala akong sinabing meron kaming gentleman's agreement. Wala niyan Wala kami niyan kasi wala yan. Sabi ko lang, as is where is. Aside from the fact of having a handshake with President Xi Jinping, the only thing I remember was that status quo. That's the word na walang galawan. No movement, no armed patrols there. As is where is nga. You cannot bring in materials to repair and improve. Wala yan. Totoo, Mayor? Totoo yan. Totoo yan. No agreement. As is where is. Walang agreement as is where is. Ganun. As is where is nga. Hulianin na ba ito? Kasi kung Sierra Madre pa lang, if allowed, matagal na na-repair yan, nakauwi na yan dito. I assure you that if it was a gentleman's agreement, it would always have been an agreement that would keep the peace in the South China Sea. Sandali. Dutch, sandali ha. It will keep a peace. It will keep peace in the South China Sea. Gentleman's agreement, kung hindi man, kung wala man as is where is, whatever. Status quo.
ang status quo, on the side of the Chinese, ang status quo, naglalayag sila sa mga karagatan natin, including the economic zone. So yan ba pabor sa Pilipinas o laban sa Pilipinas? Laban sa Pilipinas. Status quo. Patuloy ang pagtayo ng mga military atolls dyan sa West Philippine Sea. Pabor sa Pilipinas, laban sa Pilipinas. Laban sa Pilipinas. Status quo. Bawal ang pumasok sa Scarborough Shoal, 10 miles away lamang ang distance ninyo. Pabor sa Pilipinas, laban sa Pilipinas. Laban sa Pilipinas. Status quo. So, treasonous ito, pare ko. Yung mga salita mo para kang hindi abogado, Mr. Rodrigo Duterte. Salita lamang yan ang hindi na nalalaman yung kanyang mga sinasabi. Especially at the standard you are. As a professional and a politician and a former leader of the country. Logic calls na stupidity yung mga sinasabi mo na yan eh. Di ba, Mr. President? Pakinggan natin uli. Baka marami pa tayo masikot. We have not conceded anything to China. I challenge them na sila man na sa gobyerno ngayon, di i-repair nila at gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan if they are really ready for that. Kami takot. Ayaw namin ng gera. Kung sa kanya, hindi magkagera pagkas andyan yung Navy, di gawain mo. Nakaw, Mr. Duterte. You should tell the truth to the Philippines. Sandali, Mr. Marcos. Mr. Duterte. Andiyan ka na naman sa gera mo eh. Sangganong style yan eh. Sanggano. Ano ang sanggano? Ang sanggano, kapag nag-iisa ka, bahagang buntot. Mga gangsters, di ba? Pag nag-iisa ka, bahagang buntot. Pag marami ka, ang yabang ninyo eh. Kala ninyo kayo na ang most powerful sa daigdig eh. Pero pag nakakuha kayo ng kasalubong na mas malaki sa inyo, bahag pa rin ang buntot ninyo. Yun ang mentalidad ni Mr. Rodrigo Duterte. Filipino people, is there a gentleman agreement or not? Yun ang question ngayon. Who is lying and who is telling the truth between Duterte and China? Nakakita na ninyo. Who is telling the truth, pare koy? Ha? Who is telling the truth and who is lying? Mga kapitbahay ako'y magkakaminsan nahahaybag tayo. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you very much. Maraming salamat, Rhea Doloria. Thank you. From bottom up ang ating babasahin. Sabi ng aking kumparing tunay, paring Ed Tolosa, you cannot bind the Philippines on such gentleman's agreement. Illegal at its face and substance. Tama ka rin yan, pare ko. Saludo ako riyan. Yun mismo ang ating argumento eh. Walang mga kung meron, treason yun, pare ko eh. Kung totoo, sabi ko na nga kay BBM eh, panahon mo ito para maiangat ang iyong katatayuan bilang presidente. May pakita mo sa tao, you're for the people, of the people, and by the people. Kasuhan mo, treason, itong si Rodrigo Duterte. Paimbestigahan mo sa Justice Department at kung may mga basihang matibay, kasuhan ng treason. Kung hindi, ikalawa, sabi ko sa iyo, bumuo ka ng Presidential Independent Commission. May kapangyarihan kang ganyan. Parang yung dito sa Amerika. Ano ba yung nangyari dito sa Amerika? Na commission dito na inimbestigahan yung pagkakapatay kay John F. Kennedy. Gumawa ka ng commission dyan. Imbestigahan kung treason ang mga ginawa ni Duterte. Once and for all. At ikatlot, mahalaga. Papasukin mo na, paimbestigahan mo na, open up the door sa International Criminal Court. That way, liliwanag ang mga issues na ito labang kay Duterte. Hindi ganyan lamang eh. I apologize, wala akong personalan dito. We are talking of Rodrigo Duterte not as individual, but as a public official and was a former president
of the Republic of the Philippines. Yun lamang naman ang punto natin riyan eh. Oo, kung aalokin niya ako magkape, kagaya ng iniinit ng asawa ko yung aking kape, okay lang. Dalawahin pa, sabihin ko ba kay Manay, Neng, isa pa. Para kay paring Rod. Oh, ganun lang. Personalan, wala yan eh. Oh, pinag-uusapan natin dito yung kung personal kasi, hindi nakaka-apekto ng ibang tao yan eh. Halimbawa ako, nagsasayaw ako sa TikTok. Hindi ko naman inilagay sa YouTube o kaya sa Facebook. Eh, personal ko yun. Gusto ko lang makita yung katawan kong iindak-indak. Walang epekto, okay sa akin. Pero kung ako'y magsasayaw ng TikTok, tapos ilalagay ko dyan sa YouTube, pagtatawanan ninyo ako, eh, nakaka-apekto sa tao, nakakahiya yan. Treason yun. Di ba? Aring Ed, ganun talaga yan eh. Oh, sabi ni Raquel Pangilinan Blantucas Jing, yes, tama po ito. Either nagbabayad ng utang ng loob si Marcos or may alas ang mga Duterte sa kanya. Kaya hindi talaga siya ang nanalo nung eleksyon ng dahilan kung bakit malambot. Kung bakit, natakpan, malambot pa din si Marcos sa mga Duterte. Well said, Marico. Well said. Agree. China doesn't have to invade. All it has to do is give humongous loan to take over. In fact, parang Ed, yung humongous loan na yan, naandyan na naandyan na sa Pinas eh. Sa anong paraan? Mga investors na mga Chinoy, sad to say, records yan. Mga investors, mga real estate builders na mga Chinoy, diyan sa Pilipinas, ang funding nito, kalahati o majority, galing sa China. Either sa Chinese Communist Party o kaya sa China Bank o kaya sa mga private investors na miyembro ng Politburo sa mainland China. Kaya yung pagkadiskaril ng Evergrande sa China, ng real estate in totality sa China, ako'y kinakabahan baka madamay ang Pilipinas eh. Gawa na ang kapitalisasyon doon na andyan din sa Pilipinas. Sa mga real estate dyan. Eh nakita naman ninyo, sandamakmak ang mga real estate companies dyan. Tingnan ninyo maigi. Puwera sa mga Villar. Tingnan ninyo maigi kung sino ang mga nasa real estate dyan sa Pilipinas. At kung sino, hindi ko nilalahat, kung sino sa mga Chinoy dyan sa Pilipinas ang may direktong involvement financially sa Chinese Communist Party. Parang Ed, sana nasagot ko yung sinabi mo, no? Aristotle Socrates, layas kayo China, sabi niya. And then si paring Rolando Bawa, good evening po, Furel. Late na po ako from Naga, Bicol. Walang late sa programa natin, pare ko. Paring Rolando Bawa, pagkatapos nito, pwede mo naman balikan kahit 10 beses mong paulit-ulit na pakinggan ang ating programa. Baka kapulutan natin ng mahalagang mga aral, lalo tigit na Puso ko sa bayan ko. Ayan lagi ang ating pinangangalandakan Parang Junior Dal nang dahil sa takot sa maritime vessel ng PCG, water cannon ng China Coast Guard, ginawang gripo na lamang. Ginawang gripo na lamang. Isa lang yan, Natasha. Darating daw si Jinping, si Rodrigo Duterte. 2 kape kailangan. Dalawang kape. Juan, Saturday Live. Mahulog yan. Dito. Ano ito? Sulat, Dear Rodrigo. Ano ito na yun? May sulat ang asawa ko kay Mr. Presidente. Ha? Mainit pa ang kape. Okay, areglado. Sandali tingnan ko lang itong mga unang sulat sa atin. Tama po yan. Voice out mo. Mga kurap. Galit na si Gabs Ezekiel.
Aligabs, okay ha, thank you. Maraming salamat. Sa Vietnam, pag corrupt na leader, death penalty ang parusa. Sa Pinas, ginagawang idol. Alam mo pare ko, ako'y hanga ako dyan ha. Meron akong report dito eh. Dating mantakay mo, realtor ha. Big time na realtor sa Vietnam. Ngayon ay pinatawan ng parusang kamatayan dahilan sa huge corruption sa real estate. Corruption. Yun ang salita, corruption. Sa China, pinapatawan na rin ng parusa yung mga corrupt sa China. Ang problema dyan, pare ko sa Pilipinas, ito'y tapatan ito ha. Walang malisya, walang biro, walang joke. Tutuanan. Parang Junior Dal. Kung ang mga corrupt sa Vietnam ay parusahan ng kamatayan, at yan ay gayahin natin dyan sa Pilipinas. Ha? Gayahin natin sa Pilipinas. Lahat ng corrupt na mga public officials, kasi public official ito dati, lahat ng corrupt official ng public officials sa Pilipinas ay bitayin. Nakaw, laking disgrasya pare ko. Ang gobyerno ng Pilipinas titigil. Walang operasyon. Bakit? Sabagat mulang presidente pababa, ubus sila lahat. Walang manunungkulan. Lahat sila patay. Lahat sila patay. Kung korupsyon ang pag-uusapan dyan sa Pilipinas, parurusahan mo ng kamatayan. Presidente, vice presidente, congressman, senador, gobernador, may patay sila lahat. Walang matitira. Parusahan mo ng kamatayan yung mga corrupt na official sa gobyerno, patay. Sabi ko na sa iyo eh. Sabi ko na sa inyo ha. Yun ang sinasabi ko sa inyo, bayang kong mahal. Tama na, Odoy. Tama na, Odoy. Okay, suggestion yun, parang Junior Dal. Kaya nga lang, medyo masaklap. Good morning, Brother Fiorel. Have a nice, fun Saturday. Ang paglalahad ng katotohanan ay isang obligasyon ng isang Pilipinong makabayan. Wow. Tama ka. Obligasyon natin yan lahat eh. Kaya nga, kahit na ako 10,000 miles away, pinaabot ko pa rin ang aking damdamin sa ating mga kababayan. Riyan, sabagat, malaki ang utang na loob ko riyan eh. Diyan ako isinilang. Diyan ako nagkamulat. Nanay ko, tatay ko, diyan isinilang, diyan namatay. Mga kapatid ko, diyan isinilang, diyan namatay. May 3 pa akong buhay na kapatid yan. Mga kamag-anak namin. Mga kamag-anak ng aking asawa. Ang asawa ko mismo. Wala akong kapeng ganito kung hindi ko natagpuan ang asawa ko diyan sa Pinas. Kaya malaki ang utang na loob ko riyan. Kaya nga ba't sabi ko ano yun? Nagulat naman ako sa iyo pare ko. Ulitin mo nga. Ano yung sinabi mo, Ed? Puso ko sa bayan ko. Yun naman pala. yun naman pala. Marami tayong mga karagdagang mga balita pa mga kapitbahay. More! Ooh, wow, happy birthday! Ooh, wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Matay mo kung hindi dyan sa Pilipinas, wala akong 5 anak. Wala akong 4 na apo. Galing sa isang magandang classmate. Di ba? Wala ako niya kung wala ako dyan sa Pinas. Di ba? Kaya laki ng utang na loob ko riyan eh. Napakalaki ng utang na loob ko yan, pare ko eh. Rosana Narume. Uy, nandiyan pala siya sa YouTube eh. Sabi niya, ano ito? Ano ito? Hindi ko maintindihan. Bread. Ayun. Yung, bread or breed? Anong pronunciation ito, Nang? Yung sinalapid ang buhok. Yun ang sinasabi ko eh. Kasi kayo pinag-uusapan natin kanina.
yung business relationships between China and then the US intertwined. Sabi ni Rosana Narumi, ang tawag yun ay bread. Tama bang bigkas ko? Bread or breed? Yun ay ano ito? Sinalapid. Yun. Terenta sa Tagalog. Sa English, anong tawag? Braid. Braid pala. Akala ko bread na tinapay o kaya breed na pagpalaki. Braid pala, braid Braid, yun ang anong tawag ni Rosana? Sinalapid na buhok. Sa Bicol. Sa Tagalog ay tinerentas. There you are. Manoy, sabi ni Cynthia Herona. Manoy, maayo na adlaw na Sabado. We are watching from, let me see, Sandrio, Italy. Okay, kanina pa ito, alas 6:32 kanina. Pero dito ay pakibati na po lamang. Inuuna ko muna ito Pakibati na lamang yung aking kapatid na si Narciso Herona and family. Thank you na lamang. There you are. Malayo kasi sa akin yung isang screen. Basahin ko muna itong mga nasa YouTube. Sabi naman ni Romy Veray, bakit ngayon bigla niyang inaangkin ang mga pag-aari ng Pilipinas? Siguro ito may kaugnayan dun sa China. Sabi pa rin ni Romy Veray, Capurel, natandaan ko po noong panahon na nasa Pinas pa ang mga Amerikano. Yung bases nila sa Olongapo at sa Angeles City sa Pampanga, hindi po ganyan aggressive ang China sa West Philippine Sea. Nabasa ko na ito kanina. Okay, thank you. Maraming salamat. Now, haharapin natin itong mga celebrants. Mga celebrants natin. Kagaya kay Cesar Esguerra Tioxon, kay Lala Bragaes, kay Candy Merales, kay Osias Catalan Olvido. Pare ko mga celebrants ito nung araw ng Miyerkules, Abril Agis. Osias Catalan Olvido, kay George Umali Nalapo, Arnolfo Zalameda Yanto, Contessa Villamor, at saka kay Juday Soriano. Mga birthday celebrants nung araw ng Miyerkules. And then, etong nakalipas na Webes naman, Joselito de Aces, Margarita Rada Clerigo, Tricia Garcia, Erica de la Cruz Sarimos, Luvi Gados, at saka kay Lita Peña, Angelita Peña. Dito, kapitbahay namin, mga ilang blocks away. Happy birthday, Lita! I'm sorry. Lita Peña, happy birthday nung araw ng Webes ito. Sandali. And then kahapon naman Friday, si Rod Revo, ang Kapamilya Party List, anibersaryo daw nila kahapon. Si Olive Acuña, Joe Melito Kagumpay Salvo, Ruby Banares Victorino, Caracho Ramel Cagiao, Gia Sestina, Linda Mayo, si Linda. Happy birthday kahapon. At saka Pichi Santos Cruz, si Denise Yuri, si Eduardo Osita, parigad. May-ari ng Edwards Travel and Tour. Diyan sa Las Vegas, Nevada. Ang ating kaibigan si parang Eduardo Osita, owner, operator ng Edwards Travel and Tour. And of course, si Josephine Fortuno. Bahay Joe, Congresswoman, dati. Asawa ni Salvio Fortuno, dating congressman din, kumpare namin at kumare naming tunay. Siya ang aking best man nung kasal namin ni Manay.
Congressman, dati kong big boss sa DZGE and DZEB Naga 1964 to 1973. Bago ako inilipat, pinirate ng Radio Mindanao Network 1973 hanggang lumipad kami dito papunta sa Amerika. 2 weeks from now, 60 years na tayo sa broadcast. So happy birthday na lamang kay Joe, Congresswoman Josephine Fortuno, sa kanyang kaarawan kahapon Friday. And of course, ang aming kasama sa Mac Boys, Attorney Rodolfo Casuga, dyan sa Baguio City. Happy birthday, pare koy! Belated, Rodolfo Rudy Casuga, dyan sa Baguio City. And then, of course, ngayong araw na ito, si Gary Lorega. Happy birthday, Gary. Today, Saturday, April 13, si Lemor Arugat, si Flor Princess Ariola, at saka si Lia Tolentino. Ngayong araw na ito ang kanilang mga kaarawan Saturday, April 13. Happy birthday sa inyong lahat na lamang. And tomorrow, Frank Briguera, Marcel Idanan, Donazel Idanan, siguro kambal ito, Daniel Dagutdot, Nick Darrell, Hipolito Vargas, at saka ang kaibigan namin, Luchi Vivas. Luchi Vivas, bukas, ang kanyang kaarawan. Happy birthday na lamang Mariko, ha? Maring Luchi. Nasa Pampanga ka ba o nandito uli sa New Jersey? Yan ang ating may bahay ng kaibigan natin kasama sa Knights of Rizal, Romy Luz. Si Romy nga pala ang chapter commander namin ngayon. Romy Luz ng Jersey, chapter ng Knights of Rizal. Ang kanyang butihing may bahay, Lucha Vivas. Happy birthday tomorrow, Sunday. On Monday, si Francisco Toxki de Guzman Jr., si Siran Falcon, Ann Barreto del Rosario, Georgina Liamanzares, Charmeline Lawa. And finally, sa Martes, Joseph Espinoza, Gloria Tangapa. Gloria, hasa ka? Di kita marinig ngayon. Gloria Tangapa, Virginia Sarmiento, Oscar Barzona. Ang aking pamangkin. Oscar Barzona, birthday sa Martes, Abril 16. At saka pamangkin ni Mrs. Jordan Anthony Demagante. Jordan Anthony Demagante, birthday nito sa Martes, Abril 16. And of course, galing sa aking may bahay, kung gusto kong makapasok ng kulambo, kailangan hindi makalimutan. Birthday greetings ng aking manay, Abril 7, para kay Gabriel Gabi Pante. Sino ito neng? Gabriel Gabi Pante. April 7. April 9, si April Pante. Nabati ko na last time ito. And of course, itong nakalipas na Abril 11, si Junior Kunsuegara. Okay? From the family, Junior, happy birthday na lamang sa iyo. Belated at yaan ay Abril 11. Yaan ang kalatas ng aking may bahay sa lahat ng kanyang mga binate. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you. Maraming salamat, of course. Binati ko na eh. Sabi ni tiya mo, Tita Hilda, Jordan, happy birthday daw sa iyo. Mabuhay ka raw hanggang gusto mo. Sabi yan ng vlogger Sabi ng vlogger mabuhay kayo riyan hanggang gusto ninyo. Sa 10 sinabi ni Digong, 11 ang mali. Siya ang pambansang Judas. Grabe pare ko Sabi ni Junior Dal, hindi akin to. Sabi ni Junior Dal, ay ka muna. Sabi ni paring Jundi, kailangan daw ipangalandakan
ipangalandakan daw natin yung cake, breads, and pastries. Sa mga residente at sa mga bumibisita sa Pampanga, Bulacan at Tarlac, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, and pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, and pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, and pastries ng Armenia. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Pili na! Order na! Grab food na! Now na! Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop Facebook page for details. Ay, pare ko ha, pare Judy, maraming salamat pare ko ha. Ang Armenians, by the way, mga kapitbahay, meron silang 5 sangay na ngayon and going to 6. Ang mga sangay ng Armenians dyan sa Guagua, Pampanga, meron sila dyan sa, XJ7M, Guagua, Pampanga. Meron sila sa San Fernando, Pampanga, sa Kingsborough Building. Meron sila dyan sa Angeles City, sa Pampanga, 24 Montang Avenue, sa Balibago. Meron sila sa Santo Domingo, Angeles City, number 1 Business Center, 408 Santo Rosario, Angeles City sa Pampanga, and sa Malolos, Bulacan, Unit 4, DB Building, 422, MacArthur Highway, Malolos, Bulacan. And finally, sa Tarlac City, sa City Walk, Zamora Street, Tarlac City, sa Tarlac. Yan ang Armenia's Cakes, Breads, and Pastries, mga kapitbahay. Armenias, kumusta na? Mamangking kumiyari nito. Armenia, Minyang! Army! Regards kayo riyan lahat, ha? Thomas Tiokson, I'm watching. Sabi ng pare natin, silent audience ko ito Thomas Tiokson, thank you. Dito sa YouTube ito And then, may mga nakaligtaan pa ba ako? Wala na. Thank you. Thomas Tiokson. At saka dito sa YouTube, sabi ng kaibigan ko, Romy Veray, agree ako riyan, Furel. Bitayin ng lahat ng mga magnanakaw at mga korap na mga politiko. Hindi tatakbong gobyerno natin, pare ko. Hindi tatakbo Sa bakit ubos silang bitay. Ubos na bitay ito mga ito Ubos na bitay yan mga pare ko, mga mare ko. Rosana Narumi. Thank you, Marikoy. Maraming salamat. By the way, kanina napag-usapan natin. Sabi ko na nga, yung mga biyahe ng Marcos, I condemn them na mga unang broadcasts natin sa bakat masyagong grabe. 17 ng biyahe ito ngayon, 18 na. 18 na. Sa loob ng almost 2 years na panunungkulan niya, 18. One trip a month. 18 buwan na siya. Magdadalawang taon na. Subalit, if we equate yung mga travels na ito ng benefits, meaning production, factual production, nakikita natin. Sa akin, unti-unti kong babawiin yung aking kondinasyon. For one reason, benepisyo ng bansa, benepisyo ng mga Pilipino. Pero sa ngayon, wala pa. Ito yung kanyang kapital sa biyahe. Ito pa lamang ang kanyang naaani. Mostly from the United States and from Israel, mga kababayan, of all the countries. By the way, yung European Union meron na. In fact, nasa lamesa na ngayon ang mga concrete investment proposals and for implementation ng ilang European Union, Sweden and everything.
Now, ang Israel ay may nakalaan pong 1 billion, 1 billion na trade package investments para dyan sa Pilipinas, between the Philippines and Israel, at the midst of turmoil dyan sa Israel. Billion by 2024 today. Ito'y mga investment-driven agreements in agriculture, water management, and tourism diyan sa bansa. Big deal para sa akin. 1 billion galing sa Israel. In the David past few Rome, months, pakinggan natin. there has been a significant trend of Israelis selling their belongings and relocating to the Philippines. The Philippines voted in favor of the United Nations General Assembly Resolution number 181, recommending the establishment of an independent Jewish state. Therefore, the Philippines was instrumental in the birth of Israel as a free and independent state. The first bilateral agreement between the two countries was signed all the way back in August 1951. Since then, 13 other agreements have been inked, including those abolishing transit and visitors visa, cultural, educational, and academic research. Israel ranked 25th as the Philippines trading partner out of 225 partners, 28th export market, and 31st import supplier. In 2022, the total volume of trade in goods between the two countries was $600 million, about 30 billion pesos. By 2025, the trade between the Philippines and Israel is expected to go up to $2 billion, primarily driven by investments on agriculture, water management, and tourism. Filipinos are one of the largest groups of immigrant workers in Israel. Of the approximately 300,000 workers in Israel, over 10%, or at least 30,000, are Filipinos. The Philippines has become one of the top tourist destinations for the Israeli people in the last few years. 15,000 Israeli tourists visited the Philippines between January and August 2023. So yun ang report ni Mr. David Rome galing dyan sa Israel. Yan ay report na may kaugnayan sa economic ties between Israel and the Philippines. Pagtanaw ng utang na loob ng Israel sa Pilipinas, sabagat naging kabahagi tayo ng pagkakabuo ng bansa ng Israel. Samantalang sa China, kagaya ng binalita ko sa inyo kanina, mga kababayan, bilang suporta po ng aking sinabi, na ang economic condition in China is not rosy, hindi mabulaklak, hindi mabango, patuloy na bumubulusok ito. China is facing economic crisis as many companies are shutting down and sparking panic sa mga mamamayan dyan sa China at sa mga negosyante dyan sa China. Pakinggan natin itong report na ito, mga kababayan. China's economy continues to decline, with a wave of store closures hitting the retail industry. According to statistics, over 70% of department store owners reported that foot traffic last year still hadn't returned to 2019 levels. Analysts attribute this mainly to the decreasing purchasing power of residents. 31 supermarkets across the country closed in the first quarter of 2024, including well-known brands like Walmart, RT Mart, Yonghui, Walmart, Rainbow Department Store, Hema Fresh, and Lotus. Taiwanese economic expert Huang Shikong stated that China's actual consumer spending is shrinking. Since it's a downturn in private consumption, department store operators are likely to be hit hardest, forcing them to shut down some underperforming stores. The overall economic downturn and decreased consumer spending among the populace are likely the primary reasons for the consecutive closures of numerous stores. Recently, the Isetan department store in Milong Town, Shanghai, announced that it would cease operations on June 30th. Afterward, Isetan will only have one store left in the Chinese market, in Renheng, Tianjin. However, Isetan is not an isolated case. In fact, several years ago, the department store and supermarket industry in China began massive closures. While lease expiration is the most common reason cited by businesses for closure announcements, the fundamental reason behind it is intense operational pressure. According to reports, Yonghui Supermarket, once a supergiant in the Chinese supermarket industry, had 1,440 stores in 2019,
but now only has 998, meaning it has closed 442 stores in nearly 4 years. Over the past 3 years, Yonghui's cumulative losses have exceeded 8 billion yuan. Online information shows that on April 2nd, the locally renowned chain store Fudy Supermarket in Xiantao, Hubei, went bankrupt. Thank you. Maraming salamat. Diyan ay report. Galing mismo yan sa China. Sabi ko na nga sa inyo, marami akong mga kaibigan riyan, mga independent bloggers, mga independent journalists na kaugnay natin sa mainland China. Hindi ho na ibabalita ito sa mainland China, and more so dyan sa Pilipinas, ayaw nilang iparinig. Baka raw marinig ito ng mga target ni Rodrigo Duterte ay mawalan ng gana ng sumuporta kay Rodrigo Duterte. Mantakay mo, ito downtown Shenzhen. I don't know kung tama ang pronunciation ko nito. Ito yung Silicon Valley ng China, diyan sa Shenzhen. Ayon dito sa report, numerous businesses in the city have shattered, leaving empty streets and unemployed workers roaming the streets. Shenzhen ito. And then, ito naman sa China, ito yung mga tinatawag nilang industrial park. Ito ang pinakikilala riyan sa Pilipinas. Remember, sa Cagayan, meron si Manuel Mamba na nais itatag sana riyan na industrial park. Remember, pati yung Fuga Island, gusto nilang ibenta sa China, gawing industrial park. Yan ang mga terminology ng China. Diyan sa Maynila, sa kahabaan ng Ross Boulevard, meron din dyan na exclusive na Chinese, ang tinawag din nilang industrial park. Diyan sa Tarlac, meron din. Iyan ay finance, although ng Chinoy ang nagpapatakbo, pero finance ng China. Industrial park sa Tarlac. Yan ang terminong ginagamit ng Chinese Communist Party sa kanilang mga investments in and outside of mainland China. Ngayon, itong Fang Industrial Park, ito'y nagsara na rin. Dati-rati daw ito ay face-to-face na mga stores na dinarayo sandamakmak ng mga tao. Due to lack of consumers, ang Fang Industrial Park, yung mga stores near the Passengers Transportation Center at Shenzhen Station have closed. Gawa ng kawalan ng negosyo. Yan, mga report yan. Galing mainland China. At ito, pakinggan ninyo mga kababayan. Hindi ko kayo pinaniniwala ng kasinungalingan. Mantakin mo, siguro kung sa Pilipinas mag-buy one, take one ka, maging dito sa amin sa Amerika, for example, real estate, buy one, take one. Remember yung Evergrande sa mainland China? Diskaril. 100,000 ang mga high-rise condominium units ang ngayon ay bakante, hindi maibenta. At yung mga naakupado na, nagreklamo yung mga tenants, walang mga facilities. Yung Evergrande, nasundan ng marami pa na mga real estate companies na nagsara. Now, yung mga nalalabi na mga real estate companies dyan sa mainland China, ang offer nila, believe it or not, buy one unit condominium and take one resort building or resort home free. At akay mo yan, bili ka ng condominium. Ito ang kanilang propaganda. Bumili ka ng isang condominium unit sa aming high-rise industrial park building. Isang condominium unit, riregaluhan ka namin ng isang chalet, isang bungalow sa tabi ng dagat, libre. Buy one, take one. Kasinungalingan? Hindi. Pakinggan natin ang report na ito. China's economy continues to decline, with a wave of store closures hitting the retail industry. According to statistics, over 70% of department store owners reported that foot traffic last year still hadn't returned to 2019 levels. Analysts attribute this mainly to the decreasing purchasing power of residents. 31 supermarkets across the country closed in the first quarter of 2024,
including well-known brands like Walmart, RT Mart, Yonghui, Walmart, Rainbow Department Store, Hema Fresh, and Lotus. Taiwanese economic expert Huang Shikong stated that China's actual consumer spending is shrinking. Since it's a downturn in private consumption, department store operators are likely to be hit hardest, forcing them to shut down some underperforming stores. The overall economic downturn and decreased consumer spending among the populace are likely the primary reasons for the consecutive closures of numerous stores. Recently, the Isetan department store in Milong Town, Shanghai, announced that it would cease operations on June 30th. Afterward, Isetan will only have one store left in the Chinese market, in Renheng, Tianjin. However, Isetan is not an isolated case. Teka, In nai-report fact, ko na several years sandali. ago, Ito, the mali. department store and supermarket industry in China Ito, sandali. buy one, There you get are. one free promotions in China's real estate market are Okay. shocking. Many major property developers I now facing apologize, liquidation. Parico. According to a report by the China Securities Journal on April 8th, the Keeley Mansion project in Tongzhou, Beijing, launched a buy one, get one free promotion during this year's Qingming Festival holiday. Customers who purchase a 77 square meter two-bedroom apartment will not only receive a free 108 square meter ready-to-move-in property located about a 10-minute drive from the seaside in Yantai, but also enjoy an 8-day, 7-night cruise journey and have a chance to win a 3-day, 2-night trip to Yantai. The report indicates that the sale prices for the promotional units range from 4.3 million yuan to 4.4 million yuan, approximately $608,000 USD, and come fully furnished, while the complimentary Seaview property in Yantai is unfinished. These extravagant promotional activities signal a weak buying sentiment in China's real estate market, which is currently in a deep freeze state. In recent years, Chinese real estate developers have been struggling amidst a downturn, severely affecting the Chinese economy, which heavily relies on real estate as its primary economic pillar. There has been no improvement in China's real estate market, and the crisis continues to spread. To compound matters, numerous Chinese real estate developers are facing the risk of liquidation. Following Evergrande, China Construction Bank has sued Shimao Group, seeking court liquidation to recover funds. According to Bloomberg, since the outbreak of the real estate crisis, at least 23 Chinese construction companies or related companies have received winding-up petitions from creditors in Hong Kong. So far, at least 5 have been ordered to close. Since the start of the Chinese real estate crisis in 2021, Chinese developers have defaulted on $111 billion in domestic and foreign bonds. Other real estate developers currently facing litigation include Country Garden, Sunac China, Shimao Group, Sunac China, China Overseas Land Investment, Agile Group Holdings, Longfor Group Holdings, China Resources Land, and Oceanwide Holdings. Patakin mo yan, pare ko, ha? Kung ikaw ay bibili ng isang condominium unit doon sa Tongzhou District, I apologize kung mali ang mga bigkas ko sa mga Chinese names, ano, ha? Tongzhou District. Kung bibili ka ng unit dito sa high-rise condominium na ito, bibigyan ka ng libre na vacation house. Isang bungalow sa tabi ng dagat. At ito ay libre. Sea view sa Yantai District ng China. Ito ay nasa eastern portion ng Shandong Province, mainland China. Libre. Isang chalet o kaya condominium unit. Kung bibili ka ng isang condo unit doon sa Tongzhou high-rise condominium. Ang price ng condo unit, $650,000 US. Sinong makaka-afford nito ngayon dyan? Oh. Nung araw daw, sabi nitong si, let me see, anong pangalan nito? Guang Rockzhu, senior analyst sa Hong Kong. Sabi niya, noong 2019, napakaganda ng takbo ng real estate. Akala nila'y wala ng kamatayan. Kaya yung mga developers like Evergrande, 100,000 ang mga itinayong mga condo units. Ngayon ay mga ghost cities diyan sa China. Ngayon, dahilan dito sa pagkabangkarote ng ekonomiya ng China, unti-unting lumulubog pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Meron sila
na fallback. Meron silang masasandalan. Alam mo naman itong China, sabi ko na nga sa inyo nung mga nakalipas na broadcast natin, ang mga pulit-buro rito walang matinong isip eh. Puro mga kabalbalan, puro mga katarantaduhang pagnanakaw. Ngayon, sa kabila ng kanilang ginawa sa World Trade Organization na hindi pagsunod sa lahat ng obligasyon, lahat ng mga alituntunin, lahat ng batas ng World Trade Organization, hindi nila sinunod. Ngayon, maging mga kasunduan nila sa kanilang itinuturing ng mga economic partners, hindi nila sinusunod. Kasama na rito yung pagbabawal na pagbibenta ng mga armas pandigma ng mga kaalyadong mga bansa, kasama na supposed to be in China, diyan sa Russia, sa digmaan ito sa Ukraine. Ayon sa mga nasilip na mga intelligence reports, ang mga natatagpuan nilang mga data nagpapakita na ang China pailalim, pasikreto, ay patuloy na nagbibenta, dumarami ang volume, ang bilang, ang dalas ng pagbibenta ng mga military hardwares ng China diyan sa Russia. Ito ay report galing sa anong tawag niyan, Deutschwelle Radio and Television Network diyan sa Berlin, sa Germany, na kung saan ay sinasabi nila ang mga pailalim na mga negosyo, pagbibenta ng military equipment ng China sa Russia. Data analysts say there's clear evidence that China has dramatically increased military shipments to Russia since Moscow invaded Ukraine. A network of Chinese defense companies operating directly under the state-owned Assets Commission has been steadily supplying Russia with military hardware despite international sanctions. Almost 2,000 companies operate within the Poly Group network, including a defense conglomerate called Poly Technologies. And so what I've identified from the companies that I've been researching is actually an increase in military applicable parts that are explicitly labeled for military systems to Russia from China since the start of the war. And even for a couple of months preceding the war, we see about a 300% increase in M171 system parts from Poly Technologies to these Russian defense companies just about a month or two before the invasion started. And most of those shipments are actually during the war itself. Among the electronics and machinery parts are parts which are explicitly for military use. In October, a company called China Tally Aviation shipped radar parts for the S-400 anti-aircraft system to a Russian defense contractor, Almaz Ante. That transaction was detailed in a Wall Street Journal article based on data from C4 ads. And between June and November, there were multiple shipments of parts for M171 helicopters, this time Poly Technologies selling to Ulan-Ude Aviation Plant. But because of complex supply chains, it's not just Chinese companies that are implicated. And we see about 30% of Poly Technologies trade partners have active Western ties in their shipments, either exporting, importing, or countries of origin. These sanctioned Russian defense companies is potentially at risk for sanctions penalties as well. That applies even if the company isn't aware of the final destination of their products and even if it wasn't a direct shipment. However, some companies clearly believe that the profit is worth the risk. So yan na naman ang paglabag ng China sa mga kasunduan between friends na nagbabawal na magbenta ng mga military hardware sa Russia sa illegal na pananakop nito sa Ukraine. Ang China hindi rumirespeto ng mga ganyan. By the way, speaking of Ukraine, nakikiramay kami diyan sa mga naandyan sa Australia, gawa ng kanina, ngayong araw na ito ng Sabado. Kanina lamang ay nagkaroon po ng anong tawag niyan, stabbing spree, rampage, diyan sa Sydney, Australia. 5 ang patay. Kanina lamang ito, several hours ago.
At ako'y nangangamba baka wala pa tayong nalalaman, nababalitaan galing sa Philippine Embassy kung may mga nadamay na mga Pilipino either nasugatan o kaya namatay. 5, kasamang isang bata, a small child at 4 na mga adults ang namatay sa pananaksak ng isang lalaki sa isang mall diyan sa Sydney, Australia. Yung mall ay tabi ng dalampasigan, tabing dagat, beachside. Kanina, araw ng Sabado lamang ito, Australian time, 4:00 ng hapon sa Australia, isang lalaki bigla na lamang na humugot ng patalim. Pagkatapos sa bawat madaanan nito, saksak dito, saksak doon, saksak diyan. Buti na lamang sumaklulo kaagad yung mga police, security, at binaril ang naturang suspect. Ito'y pagkatapos na ito ay makapatay ng 5, kabilang ang isang bata diyan sa Sydney, Australia, sa isang mall tabing dagat. Kanina lamang ito 4:00 ng hapon, Australian time. Kaya pinaabot po natin. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Public Service. And by the way, nabanggit ko na rin lang itong mga patayan-patayan. Nais ko lamang nabigyan ng babala itong mga kaibigan natin dyan sa Israel. Gawa ng umiigting ngayon ng hidwaan between the Hezbollah na mga puppets ng Iran at Syria and then Israel. Nagpapalitan sila sa kasalukuyan sa mga sandaling ito ng mga matitinding mga rocket fires between Israel and the Hezbollah sa loob ng teritoryo ng Syria at saka ng Iran. Now, ang Amerika ay nababahala na baka maging malawak ang palitan na ito ng mga bomba between Israel sooner than later, sabi ni Biden. Siya ay nababahala. Kaya sabi nito sa mga reporter sa White House kanina na inaasahan niya na ang Iran ay gaganti sooner or later sa mga palitan na ito ng pambubomba ng Israel at Hezbollah sa kanyang teritoryo sa Iran. Kaya ayon sa kanya, kailangan ay maging bantay at yung mga Amerikano, yung mga Israelis, kailangan doble handa sa anumang mga pagganti ng Iran laban sa Iraq, pambubomba sa loob ng teritoryo ng Iraq. Pakinggan natin. Meron tayong report galing ito sa diplomatic editor ng CNN International na nakabase diyan sa Tel Aviv, Nick Robertson. There's a real concern that Iran could do that in the coming 24 or 48 hours. I've talked to various intelligence sources in the region at the moment. They understand, and this is what we're getting from a lot of different sources, that Iran is poised to respond. Now, of course, this could be Iran intentionally disinforming, putting disinformation out there just to create the sense of jitters among the Israeli public here, among the leadership in Israel about precisely what they'll do. And it's unclear what they'll do. Will they respond and strike back directly to Israel themselves? Will they use proxies to strike into Israel? Will they strike Israeli interests elsewhere in the region? That's a question on people's minds at the moment. But that strength and show of unity and support between the United States and Israel is on display today at the Hatzor Air Base in the south of Israel. The CENTCOM commander, General Eric Kurilla, there with Yoav Gallant, the Israeli defense minister, the deputy IDF chief of staff, also there. So this is very much a message of unity and strength and preparedness. So this is what we heard from Rear Admiral Daniel Hagari, the IDF's spokesperson, just last night, speaking about how prepared Israel is for whatever threat comes from Iran. We're highly alert and prepared for a wide range of scenarios and are conducting a situational assessment. We're ready in both defense and offense with the various IDF capabilities and strategic partners.
A strike coming from Iranian territory will clearly prove the Iranian intentions to escalate the situation in the Middle East and to stop hiding behind its proxies. And I think you get a level of the understanding of how this concern is shared jointly between the United States and Israel, the State Department and the embassy here, warning staff not to stray beyond the sort of Tel Aviv area, Jerusalem area, Beersheba area. Stay in those areas. The concern is it's just not clear what Iran's move is going to be, the sense that it could be soon, Wolf. Thank you very much, Nick Robertson. Thank you. Maraming salamat. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Thank you, Ed. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Iniaalay po namin itong programang ito sa inyo. By the way, maalala ko, bombahan ang pinag-uusapan natin kanina. Baka kayo ay matakot o kayo magtaka kung kayo naandyan sa vicinity ng Central Luzon. Naandyan yung Tarlac, naandyan yung Pampanga, Ilocos Region. Baka magtaka kayo, baka makakita kayo ng sandamakmak na eroplano, jet fighters, simulang Monday. Meron pong 2 linggo nalilipad ang napakaraming mga eroplanong pandigmarian sa Luzon, particularly sa Pampanga, sabagat meron tayong tinatawag na Cope Thunder Philippines. Cope Thunder Philippines, yaan ay 2 linggo simula sa Lunes, magpa-practice yung mga pilotong Pilipino at mga Amerikano ng kung papaano magkaroon ng mga maneuvers sa isang larangan ng pakikipagdigma ang mga eroplano natin. Alam ninyo, swerte ha, 12 jet fighter ang ireregalo sa Pilipinas. Additional yan sa Philippine Air Force. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Pinaalala ko po lamang yan sapagkat ako'y natutuwa. Pag may mga ganyang balita tayo. Ngayon, meron tayong gagawin, Cope Thunder Philippines. Ito'y 2 linggo, magaganap ito galing dyan sa Florida Blanca sa Pampanga, Basa Air Base. At ito ay lilipad-lipad patungo dyan sa General Benito Ebuen Air Base. Yung mga airfields dyan sa Luzon, kasama na ang Palawan. Kaya kung may makakita kayong sandamakmak na mga eroplano lilipad sa loob ng kanlurang bahagi ng bansa, West Philippine Sea, sa ilalim ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, simulang Monday, yaan ay bahagi ng Cope Thunder Philippines. Exercises, 2 linggo na mga pilotong jet fighters ng Pilipinas at saka ng Amerika. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Alam na tayong oras, ano? Overtime na overtime. Overtime! Saturday Live! Saturday Live! Alam na tayong oras, pare ko eh. Parang June Day. Ano ito? NBC News update, stabbing rampage at Sydney. 7 na ang patay. Okay, thank you. Additional report, sabi ni parang June Day, NBC News. Ngayon lamang yata ito, 7 na ang patay instead of 5. Thank you, pare ko. Salamat, parang June Day. The People's Liberation Army Air Force operates a large and various fleet of some 4,000 aircrafts, of which around 2,500 are combat aircraft and bombers. Marami pa rin ang American yan, pare ko. Almost double pa rin ang American, including those under construction sa mga sandaling ito. Ala na tayong oras, mga kapitbahay. Salamat po sa inyong lahat sa pag-alalay, antabay sa atin, pakikisalamuha sa atin, pakikipagkatuwaan, pakikipagbalitaan sa atin. Interactive, fun Saturday Live.
Babalik tayo next Saturday. At sana ay maging maligaya kayo at maalam sa bawat date natin online sa ating Fun Saturday Live. Maraming salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa bawat isa. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na bangki sa lambansaro. Diyos mabalos. God bless us all. Don't forget, love one another. And tomorrow Sunday, magsimba tayo. Ako sa inyo, I love you all. Kagaya ng pagmamahal ko sa aking pamilya. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Sabi ni parang Jundi to the man, the myth, and the legend. Thank you. Mabuhay ang FSL standing by sa audio ni Manay. Have a nice weekend. Keep safe, everyone. Sabi ni parang Junior Tao. Romy Veray, God bless us all. Thank you, pare ko. Rosana Narumi, thank you rin. At sa lahat ng mga naandyan silent audience natin, both sa YouTube and Facebook. Salamat po sa inyong lahat. At sa aking may bahay. Naunahan ako ni Manay. Ulitin mo, Neng. May background pa kasi. I love you, Neng. Wala nang gana tuloy. Kanina, ang ganda-ganda pa kayo. I love you, Neng. Bye-bye. I love you all. Thank you. Salamat. Fun Saturday Live. Saturday Live. Saturday Live. Rick Kick Mendoza. Thank you, sir. Puso ko sa bayan ko. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Paring Romy Veray, have a wonderful and blessed weekend also to you and to your family. Bye-bye. Finally, I'm saying good night sa lahat. Good day and good morning.